DZGB. Sa selebrasyon kan ika-64 taon na anibersaryo kan DZGB. Sa tahaw kan pangapodan para sa pagmakulog sa satuyang common home na iyo ang kinaban, pag-adaptar sa pagbabago sa klima. Sa muyang iprinipresentar ang Earth Forum Children's Edition. Ini may temang The Role of the Youth and Children in Environmental Protection and Preservation. Ini sarong virtual forum sa Nobyembre 30, alauna din hapon sa DZGB. Maghiling asin magpartisipar sa diskusyon asin aramon kung paano ang mga kahobenesan makakakontribuer sa implementasyon kan sustainabling solusyon para makamtan ang kamawota na makasimbag sa pangapuda ni Pope Francis to care for our common home. Tampok ang mga matitibay na environmental advocates asin mga eskwelahan sa siyudad ni Legazpi para ihiras ang sa indang kaaraman para sa sustainabling paghiro sa pagkinaaban na pangapodan na masolusyonan ang pagtios asin proteksyonan ang kinaaban. Ang mga estudyante asin kahobenesan iniimbitaran na magpartisipar asin magsabay sa diskusyon na ini. Libre po ini. I-click lang ang DZGB News Online Facebook page para sa online registration. Earth Forum Children's Edition hosted by Henry Maceda. Simulcast over DZGB AM, DZGB News Online Facebook page as in DZGB Legazpi YouTube channel. Wala ka bang napapansin sa iyong mga kapaligiran? Good afternoon, Pilipinas, mga Bicolano, sa Manapartikan Mundo. Good afternoon po sa mga nakantabay ngunyan sa DCGB. Aldaw na Miyerkules, it's Bonifacio Day. Maski na nga po holiday, yaong kami digdi para maghatod po rin kadagdagan na informasyon asin mga istorya na pwede niya itong mapakinabangan para po mga tugang sa karahayan kan sa tuyang salod. Ngunyan pong hapon, hanggang po kitang alas 4, matapos po ang sa tuyang special na presentasyon kan sa tuyang programa, ini po ang Earth Forum Children's Edition, digdi po mga tugang sa DCGB. Kami po binaimbitar sa Indogabos na magpartisipar sa samuyang special na presentasyon ngunyan na hapon. Asin kita po live mga tugang sa DCGB Facebook page, DCGB YouTube channel, asin po sa DCGB Live app, asin po sa mga nakantabay sa saindang mga harong ngunya na pagkahapon. Ang sa tuya pong aktibidad, ini mga tugang party po kan sa tuyang Earth Forum Expo na ginibutakang nakalihes na Oktubre 19 hanggang 22 dyan po sa Ayala Malls, Legazpi, na nagsentro po sa sektor ng environment, agriculture, resiliency, tourism, and health. Kung sa inyo pong matatandaan, dyan po nag-ikot ang satuya na aktibidad kanuminaging anniversary kang DCGB. Ngunyan po na November, dahil po ta Children's Month ngunyan, pinagmaabot mi na iangkla naman sa mga kahubinisan, mga kakian, paano sinda po magkaka-contribute sa satuya tabing pag-ataman kan satuyang palibot, dahil ang tasinda po ang magiging tagapagmana kan sa tuya pong kapalibutan sa mga masunod na mga panahon. Kami po, kamo pong nagdanggog niya ng mga senior citizen. Medyo, sabi nga ni, padumana. Kami ng mga nasa middle age po, nasa paghanda ngunyan. Kung ano po ang pwedeng maitabang niya to sa tuya tabi ng mga kahobinisan. Mga tugang, special po sa tuyang aktibidad ngunyan, dahil ang po tante manangani iyo ang the rule of the youth and children in environmental protection and preservation. Sabayan po nindo kami, mga tugang sa pag-aaram kan mga informasyon na ini kung ano po ang mga papel kan sa tuyang mga kakian sa pag-ataman po kan sa tuya na kapalibutan. Okay, so gusto po na niya to mga tugang na kumustahon ang mga yaon po dyan sa Zoom link kang DCGB. Asin po ang nakatutok sa Facebook page ngunyan, asin po ang nakaantabay po sa radyo. And tod-tod po sa tuyang dadangugon, mga tugang an mga informasyon hali po sa tuyang mga bisita. Di po kita pwedeng magpadagos kan sa tuyang programa, kundi po mga tugang ang sa tuyang saro sa pinaka-importanting portion kan sa tuyang programa. Kaya sabayan po nindo kami sa satuya pong opening prayer, asin po susundan yan, mga tugang kan satuya na pagkanta kan Philippine National Anthem.
Let's bow our heads and place ourselves in the presence of the Lord. Dear Heavenly Father, we thank you for gathering all of us today in this important event. May you bestow your guidance and blessings on this event so that we can enjoy and appreciate its significance in our lives. Bless everyone present here today, that each one of us may be able to share what he or she have for your glory and honor. Grant good health and safety to our loved ones left at home, and peace and goodwill to all men. May the various activities related to this event be a success through your intervention. We ask all of these in your name. Amen. I am requesting everyone to please stand and join us in singing the Philippine National Anthem. Mga kababayan, ang pambansang awit ng Pilipinas. Alright, thank you, thank you. Mapo na po Opening tayong prayer. lahat. Mga kaibigan, thank you. Pwede mang ma-share nasa Zoom mo niya. Pwede may pwedeng mahiling digdi. Pwede man, okay? Pa-shoutout po muna sa mga nasa Zoom na mga estudyante po ng St. Agnes Academy. Good afternoon po sa inyong lahat. At saka sa mga taga Legazpi City National High School and Legazpi City Science High School and the other students po na naka-online ngayon. Hoy, maraming salamat. Kaway-kaway! Hello! Hello! Gari puro picture so nailing ko puro picture so. Anyway po, thank you so much ladies and gentlemen. Yan, men and women pala para maging gender sensitive tayo. Men and women, tama madam? Men and women from the different schools in Legazpi City. Thank you so much po. Ito pang inyong kaibigan, Kuya Henry Maceda po sa DCGB ngayong pong hapon. Anyway, para po sa mga reactions ninyo, pwede pong i-text ang aking cellphone number 0995-398-1813. And then sa Smart, 0928-777-5548. And for those students who are watching us right now, you can share your opinions, ideas, reactions po sa ating chat box. Pwede niyong ilagay yan. And babasahin po natin yan mamaya, including your questions to our speakers and also especially the reactions po of our panelists for this afternoon's forum. Okay? So before we start our forum, mga kaibigan, ipakilala ko pong muna sa inyo ang aming mga speakers sa ngayon. We have Engineer Neil Dominic Dasalias Carrillo. Siya po ang Healthy Oceans Clean Cities Initiative Project Head ng OCNR Legazpi City. Sir, magandang hapon po sa inyo. Yes, sir. Okay? And our speaker po na isa pa ay isang instructor and Community Extension Support Staff, Bicol University Extension Management. Madam Amabelia De Luna. Yan. Good afternoon, Madam. And of course, we have the President ng Legazpi Earth Savers Club and Chairperson, Institutional Ecological Management System Committee of St. Agnes Academy, Sir Mr. Jenner Estelier. Yan, okay? Sila pong tatlo ang magiging speaker natin mamaya. Then, we have reactors, no? First,
from St. Agnes Academy, grade 11 po siya. We are proud to acknowledge, ladies and gentlemen, Clyde Pasage. Yan. Nandiyan ba si Clyde? Pwede bang maipakita si Clyde sa SIP na tingnan nga namin si Clyde para mai-share natin sa ating mga viewers and listeners ngayon. Good afternoon po. Hi Clyde, good afternoon. Thank you for Good joining afternoon. us. Good afternoon. Okay, thank you. Wow, Clyde ha. Thank you so much Clyde for your time ha. Kasi kahit alam kong walang pasok ngayon, nandiyan ka para sa ating forum ngayong hapon. And number 2, we have Miss Glorian Meneses, grade 10, no? From Legazpi City National High School. Miss Glorian, good afternoon. Good afternoon po. Hi, yan, from Legazpi City, Legazpi City National High School. Thank you, Glorian. Thank you so much. All right. And yung from Legazpi Science High School yata, nasa grupo ng Zoom. Sige, pakikuan mo ako mamaya, ha? Okay. Yan pang ating mga panel of reactors ngayong hapon. Okay, so ulitin ko po for your reactions, questions, opinions, and sharing of ideas. Isulat yan po sa ating chat box. Or baka may gustong magboses mamaya, di ba? May gustong magtanong po, anong tawag yan? I-click lang yung icon dyan sa baba ng ating Zoom. Makikita po namin kung naka-raise po ang inyong mga hands and will acknowledge po kung ano po ang inyong katanungan, reactions o opinion po sa ating discussion ngayong hapon. Okay? So, alright. So, start our program, mga kaibigan, dito po sa ating Earth Forum Children's Edition ngayon pong hapon with the theme The Role of the Youth and Children in Environmental Protection and Preservation. To talk about the city plan of action and on marine litter, how the children and youth can help. Let us welcome Healthy Ocean Clean Cities Initiatives Project Coordinator of the Office of the City Environment and Natural Resources or OCNR, ang gwapong-gwapo. Ibang description yan dito. Okay. At dedicated sa trabaho at pagserbisyo sa komunidad, lalo na po sa pagprotekta sa ating kapaligiran. Mga kaibigan, let us welcome Engineer Neil Dominic Carreyo. Engineer, maraming hapon po. Magandang hapon po sa inyo. Kasang hapon po Sir Henry at sa lahat po na nakikinig at nanonood sa different platforms ng DCGB. So in behalf po of OCNR Legazpi, let me share a short presentation with the title, yung Legazpi City Plan of Action on Marine Litter and how the children and youth can help. So since limited lang po yung time, I will break down my presentation into 4 short. Yep. First is definition of terms, and then I will briefly share the marine litter issues, followed by the introduction of Legazpi City Plan of Action on Marine Litter Development, and lastly, how the children and youth can contribute in marine litter management and reduction. So, first po, i-define ko muna po ining duwang importanteng terms since ini po sumadadawag din do sa mga succeeding slides na ipapresent ko. First po, based da po sa United States Environmental Protection Agency, ang litter da po is a misplaced solid waste blown by wind and traffic and carried by water. So, pag sinabi ta naman po na marine litter, hindi naman da po ay any persistent, manufactured or processed solid material na diniscard or tinapok po or inabandon sa marine and coastal environment. So based naman po ini sa United Nations Environment Program. So just to give you a brief context po kung hain na po katangon yan sa in terms of marine litter issues, based po sa study na ginibo ni Jambeck et al. Kan 2015, around 255 million tons daw po ng plastic waste ang na-generate sa buong mundo noong 2010. So ang Pilipinas da po, even though we have the highest trash collection rates in Southeast Asia, kita da po so pangatlo sa may pinakamalaking contribution ng plastic waste sa buong mundo. And then, digdi naman po tayo sa Pilipinas,
Another study po showed that 28% ng rivers responsible for global plastic pollution are in the Philippines. And sa total po na 1,656 na rivers sa buong mundo, around 466 rivers daw po ay nasa Pilipinas. Yun daw po yung 80% na nakapag-contribute sa world ocean plastic waste. And then, at the local level, sa Legazpi City po, yung kinondukta po na waste analysis and characterization study using the waste flow diagram tool, nagluwas po duman sa pag-aadal na around 119 tons ke plastic waste ang nag-leak sa mga river and coastal systems kang Legazpi. And lastly po, recent man po ini na issue so microplastics. So another study man po ni Relato et al sa Macabalo River po ini sa may barangay Dapdap, nagkaigwa daw po ning na-detect na microplastics duman sa area na ito. So bakit daw po nagiging issue yung usapin ng marine plastic pollution not only in the Philippines but in the whole world? Number 1 po, trash can be found in all areas of ocean. So including first, open ocean. Yung mga plastic po or other debris na mataas ang density or mas magabat, nagsasettle down po siya sa baba kang karagatan or sa deep sea. And then we also have waste na nakaduman po sa remote islands as well as coastal areas. So yung mga taga Legazpi City po, mahiling taman po sa part kang Lamba, Poro part na especially po pag mga amihan or habagat, nagkakaroon po talaga ng accumulation of solid waste coming from adjacent LGUs and upper barangays. So next issue daw po ay yung plastic entanglement. Okay, so marine animals often get tangled up in microplastic litter, making it difficult for them to move or eat. Di ba po minsan nadadawag to sa mga balita na may nahiling po sa coastal areas na mga nagadan po ng mga animals and aquatic organisms dahil po natatrap sa inda ki mga plastics. Next is plastic ingestion. So animals often mistake plastic litter for their natural food source such as jellyfish, small fish, etc. So based po dito sa news, dead whales wash up in the Philippines had around 400 kilograms of plastic bags in its stomach. So ini po ang saro sa mga concerned tapata na apektuhan talaga sa mga marine organisms or aquatic animals sa mga plastics po na dinidiscard ka mga tao. Ang marine plastic pollution po, igwa siyang duwang klase. We have the macroplastic, ini po sa mga darakula na plastic. And then, eventually po, mabibreakdown ini into smaller pieces. Ini na sa tiga-apod ta na microplastic na nag-measure po na around 5 millimeters in diameter. Ini po na microplastic, mas difficile po ini na halion sa tuyang katubigan. Sa radio to na lang po ang diameter kaayan. And then, madali po siyang ma-ingest ka mga sira and other aquatic organisms. And ang mga tao po, since nakakaon po kita ng mga sira, eventually po, magkakaroon ng bioaccumulation of microplastics sa satuyang mga sistema. So makaka-apekto ini po sa satuyang health. Ano daw po ang solusyon para po ma-resolve ba taining marine plastic pollution? Simply man lang po, ini po so institutionalization of solid waste management system. So, I define ta po kung anong ESWM. Ecological Solid Waste Management daw ay yung systematic administration of activities which provide for, yun nga, segregation at source, segregated transportation, storage, transfer, processing, treatment, and disposal kan sa tuyang mga basura and other waste management activities which do not harm the environment. Yan. At the local level po sa Legazpi City, may tiga-apod po kita na ESWM implementation framework. So, igwa kitang duwang level of collection and transport system. So, sa barangay level po, aramtaman po na may tiga-apod kita ng mga eco-aids. Iyo po so nagkokolekta ka mga basura from the residents as well as business establishments. And then tiga-transport po itong mga basura pasiring sa satuyang material recovery facilities. Sa city level naman po, on the other hand, sa mga waste po na na-store sa mga MRFs, ikakolekta ka sa tuyang mga dump trucks pasiring sa satuyang waste disposal facilities na igwa po kita ning sanitary landfill facility, igwa man po kitang
centralized composting facility both located in Barangay Bangkeuran para po ma-process and eventually ma-dispose sa tuyang mga basura. Okay, so yan po yung picture. So another way po, ang nagkaigwa po ng initiative yung Philippine government, focusing lang po ini sa marine litter management and reduction. Noong 2021 po, November 2021, nilaunch po ninda sa tigaapod na National Plan of Action on Marine Litter. So based po ini duman sa niluwas kang National Solid Waste Commission Resolution number 1441 series of 2021. So ang goal po kang NPOML na ini ay zero waste to Philippine waters by 2040. So by 2040 daw po ang goal mawara na talaga eventually so gabos na mga plastics sa satuyang mga salog and coastal systems. Saro pong inisyatibo kang UN Habitat Philippines through the funding of the government of Japan is the Healthy Oceans and Clean Cities Initiative or HOCHI project. And very fortunate po ang Legazpi City na sarap po kita sa na-identify kang UN Habitat as partner cities po para ma-implement or for the localization of the NPOA-ML. Ang goal po kaining project ay reduction of marine plastic pollution through the operationalization and localization of the National Plan of Action on Marine Litter. So just to give a quick overview kang CPOA-ML development process kang Legazpi noong 2020 po nagkaigwa ng City Inception Workshop para po ma-introduce NPOA-ML sa City of Legazpi. And then noong January 2021 po nakapag-create kita ng technical working group for the prevention, reduction, and management of marine litter sa satuyang syudad. And in April 2021, nag-conduct kita ng waste baseline updating para po maaraman ta po kung pera na po kadakol na basura so na-generate kan Legazpi City, pera po duman sa basura so na-divert, and pera po sa basura na dinispose sa satuyang sanitary landfill facility. And of course, training workshop on CPOA-ML document preparation. And kang February 2022 po, inina po sa finalization kang City Plan of Action on Marine Litter document na inapprove po kan sa tuyang local legislative committee and its inclusion in the medium-term investment program and annual investment program of the city. And then lastly, nung August 2022 is the signing of agreement of cooperation and declaration of commitment between Legazpi City and UN Habitat. So ini po na City Plan of Action on Marine Litter, actually po ang Legazpi City po ang saro ang pinakainot sa buong Pilipinas na magkaigawa kaining action plan. So na-recognize po kita kang DNR and UN Habitat as the first in the Philippines. So ining CPOA-ML, igwa po siyang 10 strategies. We have programmatic cluster, we have 6 strategies, and then under the enabling or cross-cutting cluster of actions, we also have 4 strategies. But for the sake of this presentation po, i-highlight ko lang po kung arin dyan sa mga strategies, pwede po makapag-contribute or ma-involve ang satuyang mga kaakian or mga youth. So under strategy 1 po is local marine litter baselining po under strategy 1. Ano po yung pwede natin gawin as youth? Pwede po tayo mag-participate sa local coastal cleanup activities po. And then sa marine litter characterization or audit activity. So in this particular activity po, after po natin ma-collect yung mga basura na nakuha natin sa pag-coastal cleanup, ika-characterize po natin siya o i-segregate natin yung mga iba-ibang klase ng plastics and then i-weigh po natin siya para magkaroon po tayo ng baseline data. Kasi napaka-importante na meron tayong baseline data on marine litter kasi po para po magkapag-propose tayo ng effective and evidence-based policies and programs on marine litter reduction and management. And isa po yung youth or yung mga kabataan na makakatulong po para makuha itong data na to. Under strategy po is the recovery and recycling enhancement. First,
very basic po to sa ecological solid waste management is the proper segregation of waste at home. So tayo po as an individual or as kabataan, dapat po marunong na tayo mag-separate ng ating mga basura according to their classifications. Di ba po meron tayong residual waste or yung panapon, biodegradable waste or yung nabubulok po na pwede po natin i-compost sa ating mga kabahayan. And then lastly po yung mga recyclable waste na pwede pa po natin i-recycle para magamit. Next is the plastic or plastic recycling at schools. So, ngayon po sa Legazpi City, meron po tayong Earth Savers program. Sila po talaga yung partner ng LGU Legazpi in terms of environmental programs focusing on solid waste management. So, sa mga schools po, pwede po natin integrate yung eco-brick making program na kung saan po yung mga students, pwede po nila gupitin yung mga plastics po na food wrappers, pwede po ito yun gupitan into small pieces and then ilagay po sa PET bottles para maging eco bricks. Another program is yung trash to cash or schools or trash to school supplies program para po mahikayat natin yung mga students na mag-recover talaga ng mga recyclable waste kasi meron silang makukuhang incentives through cash or through the distribution of school supplies. Next is under Strategy 6 is River and Coastal Cleanup. So, continuation po to ng Strategy 1. Yan, pwede po tayo mag-participate in local coastal cleanup drives organized by environmental youth organizations, school, government institutions. For example po, meron tayong sa YMCA of Albay, meron po silang tinatawag na Eco Leaders Community Project. And meron po silang regular clean-up drives talaga, especially sa mga rivers and coastal systems ng Legazpi. And then under Strategy 8 is the social marketing and communication. So dito na po papasok yung mga IEC campaigns natin na ginagawa. So recently lang po nilaunch ng UN Habitat yung tinatawag nila na Marine Litter Learning Kit. So ito po, meron siyang 10 activities para po talaga magkaroon ng awareness or increase in knowledge yung mga students in terms of yung characterization of plastic wastes and then kung paano po i-manage itong mga plastic para hindi na po siya mag-end up sa ating marine environment. And then next is participation in marine litter management activities in schools such as poster contests, poster making contest, essay writing contest focusing on marine litter reduction and management. So as you can see po, pwede din po integrate yung mga IEC or knowledge products sa ating mga bags para po mas mapalawak talaga yung reach nitong ating advocacy. So I think that ends my presentation po, and I will end up my presentation by this quotation, there is no such thing as away. So when we throw anything away, it must go somewhere. So tayo po as youth, we should really start changing our behaviors and mindset para po ma-achieve natin yung goal natin na zero waste and carbon-free future. Yun lang po. Thank you. Thank you so much, Engineer Neil Carrillo. Yan. Tama sir? Carrillo? Yes po, Carrillo po. Carrillo, yan. Bago po sa ating discussion ngayong hapon, before I call Clyde and Glorian for their initial reactions, gusto ko muna pong i-hi ang mga nasa Facebook Live ngayon, si Cristel Debluis, no? Mga estudyante ito, si Memvilus, good afternoon daw from Legazpi Port Elementary School. Yan, mga elementary pupils to. Si Madam Maylin Aton, watching po with my 7-year-old son. Thank you so much, Madam. From Pawa Elementary School, si Yen. Good afternoon po from Pawa Elementary School. Si Nelson Bana, sabi niya, hi po teacher, si Caitlin po ako. Yan, okay. Okay, then we have Ashley May Kalma. Thank you, Ashley. We have from Legazpi Port Elementary School. Si Cristel pala kanina. Then from another from Legazpi Port, si Christine Joy Declaro. And we have here Juanito Ascocha, si Denise. Yan. Kisha
Bayonito, Mendoza. Yan. Good afternoon po ha. Thank you for joining us. Mayroon pa si Danica Dolientes, si Justin Daen, and Justin Daen pala from Legazpi Port Elementary School pa ito. And yun, ang daming mga taga Legazpi Port Elementary School ha. Thank you so much for and we have also Nelson Banas yan. Danica Duli ay ito, naulabasa ko na kanina. Thank you po from Alexandra Gabriel Goyena Doca. Hello po from Open, sabi niya. From AES, my son and daughter, 6 years old and 10 years old po, sabi ni Aryan Acosta. Thank you so much. All right. So, thank you po ha. Also, we have from Pava Elementary School, si Van Christoph Ascotia, grade 4 from Pava Elementary School. Okay? Sige po. Thank you so much, children. Thank you so much, gentlemen and ladies. Okay, we have, tawagan ko muna si Clyde Pasage ng St. Agnes Academy for his initial reactions and opinion regarding po sa talk na ipinresenta po ni Engineer Neil Dominic Carrillo. Siguro po sa mga nasa Zoom ngayon, yung mga estudyanteng na nandiyan, ang challenge po sa inyo kung ano po ang inyong initial na pwedeng maitulong sa naramdaman natin ngayon na problema po sa ating environment. Okay? Tabagan ko muna si Clyde of St. Agnes Academy. Clyde, magandang hapon sa iyo. Or you can speak Bicol, English, or Filipino. Go ahead po, Clyde. Hi, Clyde. Ayun, sandali. Okay ba? Narinig ba ako ni Clyde? Sige daw. Okay na? Okay, sandali lang sandali. Hindi namin marinig yung audio ni Clyde dito sa loob. Nag-restart lang sir sa Zoom. Automatic nag-restart na yun. Okay. Sige. O di si kuha na muna. Balikan ko na lang si Clyde mamaya ha. Si Miss Glorian Meneses from Legazpi National High School. Glorian, good afternoon. Hi, Glorian. Okay ba kasi bago sa audio ninda, di ba? Okay, sino muna sa dalawa? Sige nga, pasok nyo. Glorian? Okay, sandali lang po okay. Sir, kanina, nabanggit nyo po about itong, na-mention nyo po kanina yung microplastics, no? How harmful is this kind of tama ba ang itong isang pollutant na to? Gaano ho ba ito ka harmful sa ating mga marine lives po, engineer? Yun po Sir Henry, yung sinabi ko po kanina na meron po tayong 2 different types of plastic pollution, yung macroplastic tapos microplastic. Yeah. So yung macroplastic po, ito po yung parang malalaki na plastic na diniscard po. And then eventually po, through wear and tear, through the exposure po sa environment, nagdi-disintegrate po siya into tiny pieces. So yun na po yung microplastic. Mahirap threat po siya sa marine organisms kasi po since mas malaliit na siya, mas madali po siya ma-ingest or makain ng mga isda, for example. And then pag nagkaroon na po ng accumulation of microplastic sa loob po ng bituka ng isang isda, yun pwede po yun mag-cause ng death nung isda na yun. And next po, if for example po nahuli yung isda na yun ng isang mangingisda or fisherman and then niluto po, may possibility po na matransfer yung microplastic from the fish to humans. I see. So meron pong recent study actually na meron pong blood samples ng humans. Tapos nagkaroon na po ng detection of microplastics sa blood ng mga samples na yon. So very talaga siya, tawag dyan, problem po siya kasi pwede siyang maka-apekto sa ating kalusugan po.
May mga experience na po kayo, sir, na itong mga microplastic na ito nakuha sa mga sea creatures natin like isda or any other living organisms po diyan sa dagat. Yes po, Sa sir. Legazpi area, lalo na in Albay Gulf. Yun nga po, sir, kanina, yung meron pong study na kinonduct sa Macabalo River na na-detect po yung microplastics. So, Opo. meron po talagang possibility na yung mga isda po and other organisms sa Macabalo ay na-ingest na yung microplastic po. I see. So pag nakain ito ng tao, ano po ang epekto? Um, Tatanda ba tayo? Gagamba tayo? O ano? Anong possible effect sigurado yan. Opo, yung may harmful effect Yes, yan sa may ating harmful effect po yan, siya. sa ating katawan. Siyempre po, and anything naman po na foreign body or foreign particle na pumasok sa ating system, iba-iba po yung magiging reaction depende Okay. po sa body type. And usually po, itong mga microplastics na-accumulate po to sa mga organs ng mga tao. So, Yeah. pwede po magkaroon ng complication. For example, pag na-accumulate na siya sa ating, kunyari, kidney or sa ating intestines. So, pwede po magkaroon ng mga complications. Yeah. Sir, from Pawa element, sabi niya, ako po, from Pawa, sabi niya, yung anak ko, nagtatanong kung ano daw ang pwedeng maitulong ng mga elementary pupils pagdating sa ganyang problema, Sir Henry. Sir, para po sa inyo. Ayan This po. is from Pawa. So ulitin ko po kanina yung diniscuss ko. As an elementary student po, pwede po tayo makatulong sa reduction talaga ng marine litter kahit nasa bahay lang po tayo. So yun nga, yung segregation at source, matuto Yun. po talaga tayong isegregate yung mga nabubulok sa di nabubulok, and then yung mga recyclables natin na pwede po natin ma-recover para po magamit pa po natin para hindi po siya pumunta sa ating water bodies. And then pwede din po tayo, kunyari ako as a elementary pupil, pwede ako maglahok or pwede po akong sumama sa mga environmental programs po ng aking schools. Kasi I know na yung mga schools po sa Legazpi, meron talaga silang mga programs and activities focusing on environmental protection and management. So through those activities po, makakatulong po tayo sa problema po na ito. Ito po, sir. Sabi niya, taga Castilla to. Teacher daw siya from Castilla. Nakikinig po ako ngayon. Sabi niya, in our area, meron pong nagigita kaming plastic sa mga shorelines. Mabuti po sa Legazpi, merong ganyang programa. Ano po ang pwedeng ma-suggest nyo sa mga municipalities po or could be from DNR sa aming probinsya? Sir, Engineer. Ayan. So, Malayo to Opo, okay lang Mukhang may po. assignment tayo sa kanila. Thank you po, ma'am or sir, Yes, yung sir. nag-text sa atin. Actually po, yung DNR Environmental Management Bureau po, meron na po talaga silang mga mandates, especially po doon sa RA 9003 or yung Ecological Solid Waste Management, yung Ecological Solid Waste Management. So yung mga local government units po, especially yung mga cities and municipalities, inaano po talaga, nare-require sila na magkaroon ng ecological solid waste management system sa kanilang mga lugar po. And I think yan po yung dapat focusan ng local government unit na mas mapa-strengthen talaga yung ESWM system. Kasi pag okay na yung solid waste management system sa isang lugar, eventually, syempre po, wala na pong magli-leak or wala na pong mapupuntang basura or plastic doon sa ating mga drainage or sa ating mga ilog and eventually pupunta po sa ating karagatan. Opo. Sa Legazpi po, sir, ang isa sa mga concern na pansin namin, yung mga ilog, Macabalo River, Yawa River, anong sa tingin mo, anong pwedeng maitulong ng yung mga youth leaders natin? Especially yung mga sangguniang kabataan, di ba? And also students na mga schools na dinadaanan po ng mga ilog na yan. Okay po. Doon muna po tayo sa kasi interested din ako sa sangguniang kabataan or SK kasi po parang isa rin sila sa possible key para talaga ma-address natin tong improper solid waste management and then yung marine plastic pollution. So in coordination po with their kagawads and kapitan, pwede po sila na mag-propose ng mga barangay based initiatives on
on recycling, waste recycling, and then yung waste recovery po. Mm. And then pwede din po sila mag-establish ng mga programs. Yun nga, yung waste to cash or waste to goods, para talaga syempre yung mga tao po, pag meron kasing incentive silang natatanggap, especially sa mga barangays, napipilitan po sila or na-encourage po sila na mag-recover ng mga plastic na pwede pa naman po ma-recycle, and then para po hindi na po yun mapunta sa MRF and then mapunta sa ating sanitary landfill facility. And yung mga barangays naman po na malapit po sa rivers or tributary rivers, pwede din po sila magkaroon ng mga programs for focusing on youth, for example, or mga kabataan, for example, mga pa-contest on tawag diyan, IEC campaigns, no? Opo. Mga programs na ganun para talaga mahikayat yung mga youth natin para mag-participate sila sa mga coastal cleanup activities, for example, ng isang barangay. Opo. Sige. Tawagan po natin si Glorien Meneses, nasa linya na, for her reactions and opinion regarding po sa ating topic. Glorien, good afternoon po sa inyo. Good afternoon po. Yes. Ano po ang inyong reaction muna nang marinig po ninyo ang naging talk kanina ni Engineer Carrillo? Go ahead, please. Po, I experienced this dagat, especially sa seaside. May kita po talaga na marumi. And sa school po namin, malapit po kami sa dagat, and I'm really planning to do yung nabi po na drive sa gilid. I think it's really effective po yung mga bus sa gilid ng dagat. Yun po yung kailangan talagang maalis to yung hindi lang Ayun, medyo mahina ang ang ating internet connectivity. Anyway, Glorian, kung naririnig mo ako, ikaw bilang isang grade 10 ng Legazpi National High School. Ano sa tingin mo ang pwede mong maitulong para, sabi nga, at least maibsan ang problema natin na kinakaharap sa ngayon, based from your observation na ang daming basura sa mga shorelines na nakikita mo sa ngayon, doon po sa inyo, kasi ang bahay nyo kanina, kung tamang pagkaintindi ko, malapit po sa baybaying dagat o shorelines, Glorien. Nandyan ba si Glorien? Nandyan, sige. Glorien? I'm the president po sa... Opo. Kahit wag... go ahead please. I'm the president po sa organization namin. Opo. And yung Oo. Siguro mas okay na kahit audio lang Richard audio lang mas maganda. Glorian, pwede mong i-off yung yung camera, audio lang okay na sa amin. Pwede mas klarado kung boses lang ang marinig namin mula sa inyo. Sige po. Yes. Malapit sa and some of my classmates dahil sa project po namin, and I will be proud. I want to encourage some of my classmates and schoolmates din naman po kami sa school namin, yung mga YesO members. Opo. Kasi small things lang po
marami na po yung magagawa. Yes. Because great things are composed by small things together. Yes. And sa pamamagitan po nun, I think malaki na po yung mag-contribute nun. Yun lang po. Thank Very you good. po. Engineer, ano pong reaction mo din doon sa reaction sa pahayag ni Glorian? Actually, agree po ako doon sa sinabi ni Miss Glorian na kahit po in our small ways, no, Yeah. sa kunyari ikaw po as president of your organization, collectively po we can really make a difference po. So okay po yan na as a president po of your organization na meron ka pong mga initiatives on environmental protection sa inyong school. Diyan po magsisimula yung ating advocacy. Oo. Glorian, pwede kang ma-share from Pag-asa, Legazpi National High School kung alam ko ang inyong principal yan, si Dr. Jeremy Cruz, ang daming initiatives na ginagawa para sa mag-contribute sa, although in general, sa environmental protection, kayo dyan sa inyong paaralan, paano mo nyo napapractice itong particular na isyong to para hindi umabot yung mga wrapper ng candies, yung mga kinakain natin sa river at saka sa ating dagat sa lungsod ng Legazpi at sa Albay Gulf. Glorian? Okay. O sige, balikan natin mamaya si Glorian. Okay. So, okay si Kwan, okay na ba ang linya ni Kwan, ni Clyde? Sige. Okay. Sige, tawagan natin. Baka may number si Clyde. Clyde, baka may cellphone number ka, i-chat mo sa aming kasama. Akong bahala tumawag diyan. Maghapon tayo, unlimited call tayo. I want to hear from Clyde, no? Kasi ang St. Agnes yan sa mga school na maraming ginagawang initiative para po sa protection ng ating kapaligiran. Okay, sir, may tanong dito. Tanong pala to. Sandali lang si Bian Monforte, si Camille. Good afternoon, Camille. Estudyante ko to dati. Hindi na ito bata, matanda na to. Good afternoon, Camille. Okay, sabi niya, Sir Henry, ito. Sabi niya, maganda to. Itinuturo ko po sa anak ko na 5-year-old pa lang. Ay, sa St. Agnes nag-eskwela sir. Itong parent na nagchat-chat sa kuya. Itinuturo ko po sa anak ko na 5-year-old pa lang na instead na gumamit ng bottled water pagpasok sa school, mayroon kaming tumbler ang bawat pamilya. Ang sinabi daw ito sa kanila ng teacher para wala masyadong mga botelya na plastic sa paaralan. Sir, engineer, reaction po. Actually po maganda rin po yan na initiative. Diba? No? Yes po, kasi instead na kada beses po na i-snack yung mga students, bibili ng bottled water sa canteen. So why not po gumamit tayo ng mga tumbler para po reusable talaga siya. So Diba? magre-refill na lang tayo ng tubig sa canteen. So in that way po, mamiminimize talaga natin yung generation ng plastics. Okay, sabi ni Cristel Catherine, ay walang apelyido at school man lang Christine. Sayang, pag pwede pa-text mo ng school mo at sa apelyido mo. Sabi niya, kapag pinababaunan po kami ng nanay ko ng pagkain na nasa plastic, hindi po namin iniiwan sa school. Nilalagay namin uli sa bag at dinadala namin sa bahay. Pag hindi po dala namin sa bahay yung plastic na para sa baon namin, nagagalit po si mama. It's a kind of discipline, di ba, sir? Yes po. Diba? Pag-reuse po ng mga plastics, it's a very good initiative po talaga. Iya. Buda, yung sinasabi niya, isang magandang practice din, di ba? Instead na iwanan mo sa school, dalhin mo sa bahay nyo, and pag segregate sa bahay, maganda po ang magiging resulta niyan. Thank you, anak, ha? Thank you for sharing your ideas. Sabi niya, sir, sus ko. Ano kayang munisipyo to? Saan ito kaya? Sabi niya, dito sa bayan namin, meron kaming naging segregation noon. Ngayon wala na po. So, sa mga gurang yan sa mga matanda, estudyante tayo. Nag-downgrade po yung Nag-downgrade. Oo. Okay. Noon po, ito, medyo sharing ito ng isang, hindi yata from sabat.
Ito, sabi niya, noon po, pagpunta namin sa school, nakabalot ang pagkain namin sa dahon ng saging. Ngayon po, disposable plastics. I encourage po, I encourage, sabi niya, na wag na pong ilagay sa mga plastic at saka dinidispose. Pwede rin yung mga hindi disposable na plastic na pag-uwi ng bahay pwedeng gamitin din. At sana maituro ito sa mga, gusto ko lang i-share ito para maituro po sa mga batang nakikinig ngayon. Reaction please, sir. Ayan, actually po, based nga po ngayon sa mga programs po on waste minimization, parang babalik na po ulit tayo sa traditional way, no? Yung instead na gumamit ng mga plastic packaging materials, Opo. why not gumamit tayo ng mga, yun nga, yung mga organic or plant-based na lagayan or mga eco bags. Share ko lang po, Yeah. Sir Yes, Henry sir. pala, yung under the Hotchi project po, meron kaming social enterprise development focusing on 3 Rs. So nakipag-partner up po kami sa community-based organization ng Barangay Dapdap and Barangay Peñaranda. So Apo. for example po sa Barangay Dapdap, no, headed by Cap Glenn, ang na-identify po nila na social enterprise ay yung eco bag making project. So yung mga tarpaulin po na ginamit last election. So instead po na i-dispose na lang siya, gagawin daw po nila ng mga eco bags. Yeah. So, para po magamit as an alternative packaging material. So I think that's a very good initiative po sa Barangay Dapdap, yung eco bag making nila. Yun. From Ma'am Karen Altavano, sabi niya, hello to my environmental education students of BU High School. Yeah. Good afternoon po sa mga taga BU High School. At saka kay Trish Mary Claire Antwerpia. Yan. Okay. Nasa linya na si Clyde, no? Pasage, no? Grade 11 mula po sa St. Agnes Academy. Clyde, good afternoon. Hi, Clyde. Hello, sir. I sincerely apologize for the technical difficulties. Yeah, sure. Go ahead po, sir. Clyde, with your reactions and opinion po regarding po sa nag-uusapan natin ngayon from, sabi nga, youth point of view. Go ahead, please. Yes, po. First of all po, I would like to show my appreciation to DCGB and our respected speakers today for their initiative to conduct this kind of program. As a youth po, it is great that there is a program like this available for us para po maging aware kami sa pressing crisis sa kalikasan. And with the discussion of Engineer Neil po, I totally agree with him since when I was in grade 9, we also have this research wherein isa po sa mga naging topic namin noon is about the microplastic din and yung sa tons of plastic na i-deliver ng Pilipinas. And with that po, I have question for his talk po. Number one po is, may ino-offer po, sa program po nila, may ino-offer po ba silang seminar or workshop po para sa mga kabataan para po ma-further discuss yung advocacy po nila and how can they encourage children po to join the said program? Yes. Very good question, Clyde. Thank you. Sasagitin po yan ni Engineer Cario. Go ahead, sir. Thank you po. And thank you, Clyde, sa very good input and then yung question mo rin po. So for now po, since yung Hotchi project po medyo short lang po kasi yung implementation timeline niya. So we only selected 4 pilot projects na in-extract po namin sa CEPOA ML. But yun po, under the City Plan of Action on Marine Litter, actually, meron po kami doon na mga nilagay na programs focusing on IEC campaigns, no, sa targeting elementary and high school students. Opo. For i-integrate po namin siya sa Earth Savers program po. So naka-outline na po siya sa aming medium-term investment program and then annual investment program para po mabigyan ng budget para ma-implement na po namin siya. So hopefully po Clyde, next year maka-start na po kami ng yun nga mga pa-training workshops, no, para mabigyan talaga kayo ng karagdagang knowledge specifically for marine litter reduction and management. Opo.
Clyde, nang marinig mo yung naging presentation kanina ni Engineer, in your own little way, paano po kaya pwede kayong makatulong sa problemang kinakaharap natin ngayon? May kinaraman ho sa marine litter or even in a macro level, yung aspeto ho ng pollution sa ating katubigan, Clyde. Yes po, sir. Mhm. Pwede po pa repeat ng question since medyo nawawala-wala po. Opo. Sabi ko, base doon sa naging presentation ni Engineer kanina, ikaw bilang, sabi nga, grade 11 dyan sa St. Agnes Academy, ano ang mga pwede niyong maitulong kahit na maliit na paraan lang para malisen natin yung posible na paglala ng problema sa basura, sa dagat at kahit po sa ating mga ilog dito po sa lungsod ng Legazpi, Clyde. Yes po, sir. Mm. Actually po, St. Agnes Academy, we have already a program na inline po related sa pag-save po ng environment. Mm. First po, we have this waste segregation program. Wow. And meron din po kami dito ang Earth Savers program under po ng Earth Savers Club din. And Mm. yung mga members po nun is yung mga kabataan po from grade, from elementary po hanggang high school. And no to single-use plastic. Wow. Wherein hindi, wala po dito sa amin matatagpuan na plastic bottle since ini-encourage po ng school namin na magdala po yung mga students ng sarili-sarili nilang tumbler and ang water dispenser po. And meron din po kami ditong upcycling and repurposing. Opo. And meron po kaming earth hour every Wednesday, and yun po. We also have this clay grow program wherein ini-encourage po yung mga students na kami na po yung maglilinis kapag pakakain. And yun po. Opo. Kayo, Clyde, in your own opinion, ramdam nyo ba, kayong mga kabataan, ramdam nyo ba ngayon ang epekto ng pollution sa tubig or pollution sa ating environment or even the climate change? Clyde? Ayun. Okay ba? Hello, Clyde? Apo. Sabi ko kanina, ramdam nyo ba ngayon ang kinakaharap na problema ng ating bansa, ng ating mundo, may kinalaman sa polusyon, sa tubig, na nagkakaroon na ng epekto ngayon sa climate change? Yes po, sir. Actually, sir, with the current situation wherein parang sunod-sunod po yung mga bagyo na nararamdaman dito sa Pilipinas, yung init, sir, like tulad po ngayon, yung init po natin dito sa Legazpi, as in sobrang init po talaga. Yeah. And I guess ito po yung ilan sa mga concrete example ng epekto ng pollution po, ng environmental issues dito sa Legazpi. Sa Pilipinas po. Opo. Sa bahay nyo, Clyde, sa bahay nyo, in your home, may ano bang mga pwedeng practice ninyo na pwedeng ma-share sa ating mga listeners at viewers ngayon? Yes po, sir. Opo. Sa bahay nyo po, kayo sa buong pamilya, ikaw mismo personal, pagdating nyo ng bahay from school to your home, ano bang pwedeng ma-share mo sa mga listeners and viewers ngayon na mga kabataan na katulad mo na isang magandang practice para makatulong tayo sa problema na kinakaharap ngayon ng ating mundo? Okay, sige, sandali. Nandyan pa sa linya si si Glorien? Nasa phone si Glorien. Sige nga, Angel, tawagan mo nga Angel, si Glorien para makuha natin, balikan ko na lang si Clyde mamaya, magayon mga tugang na nadadangugtaan mga reactions kan sa tuyang mga kaubinisan. And sa inda pong araw ka na edad,
nakakaukod na sinda, sabi nga, alam na nila kung anong pwedeng maitulong para po maisalba pa ang ating bansa at ang ating mundo. Sabi ni Cristel, Stephanie Chloe, Debluis, grade 4 from Legazpi Port Elementary School. Okay, si Ashley May Calma pala, taga Legazpi Port Elementary School. Okay? Ang daming taga Legazpi Port na nanonood ngayon at nakikinig ngayon sa radyo. Thank you so much po sa inyo. We have heard from Lens Poche from Pawa, Legazpi. Nandiyan na ba si Kwan, si Glorien? Tawagan mo nga. Okay? Sige, sir, ito na lang before we wind out. Sabi ng isang sa bagong text kang at sa tuyang paraan tabay. Ito. Parent to, sabi niya, Sabi niya, ako usually may mga instruction akong ginagawa para sa mga anak ko pagpasok sa school. Number 1, yung pagbili ng mga sitseriya, hindi pwede sa akin. Tama, di ba? Harmful yan sa ating katawan. Pati yung wrapper niya, ini-encourage ko na wag bumili kasi po naitatapon lang sa hindi tamang tapunan. Number 2, pati yung sinasabi kanina, pati yung tubig na baon niya, may separate po siyang tumbler para hindi na siya bumili ng mga bottled water. Yan. Magandang practice din to, di ba, engineer? Yes. Oo. Okay. Okay na, Angel? Hindi na sige. Pero nandiyan si Kwan, sa linya, si Glorien. Okay. Okay. Si Kwan, si Clyde. Clyde. Hello po. Clyde? Hello po, yes po. Okay, sige, balikan kita, Wala po ako ulit. Opo, sabi ko kanina, ano bang parang mga best practice ninyo sa pamilya na kahit anong paraan pwedeng ma-share ninyo sa ating mga listeners and viewers ngayon para po makatulong sa pagbabawas ng basura na pwedeng mapunta po diyan sa ilog o pwedeng mapunta po diyan sa dagat? Yes po. Isa po sa pinaka malaking tulong na po yung na ginagawa namin sa bahay ay yung waste segregation po. Opo. Alin, sinisecting po naman yung basura kung alin po dito yung nabubulok, alin po yung pwede pang gamitin, and alin po yung itatapon natin talaga. And kung same thing, simpleng paggamit po ng mga eco bag instead of plastic, it's a great thing po para ma-lessen po natin yung crash and punta po sa mga ilog natin at kung saan po man po. Yeah, opo. And add ko lang din po say na madalas po na parang sumasabay po kami. For example po, meron po National Earth Hour. We participate po with that kind of program. Yun. Very good. Pati sa bahay nyo, alam ko yata sa school niyo mayroon ding Earth Hour. Pero pati pala sa bahay nyo, Clyde, nag-participate din kayo? Yes po. Kapag may kapag halimbawa may National Earth Hour na tinatawag, di ba po? Kasi kapag annual po yan di ba po? Yes po. So nagpo-participate po kami doon. Okay. Clyde, thank you so much Balikan kita mamaya Opo. Okay. Opo. We have a Thank you question, engineer, from a journalist. Imagine from Ate Rides Barsha ng Rappler. Sabi niya, I'm listening to your program. Please ask your guest if they also have study how plastic waste trigger and impacted on climate change. Similarly, do they have study how climate change contributed on warming seas? Engineer. Okay po. That's a very interesting question po from Miss Rides Barsha. Rappler po siya. Barsha Rappler. po from Rappler. Opo. Actually po, just to share lang po, ang Legazpi City po, meron po kaming kinonduct na study, yung yung Legazpi City Entity and Community Level Greenhouse Gas Inventory. So yung GHG inventory po, focusing po talaga siya sa climate change. Kasi po, alam naman po natin na ang climate change, ang primary trigger or contributor talaga kung bakit nararanasan na natin yung climate change ay yung increasing accumulation of greenhouse gases sa ating atmosphere. And ito pong greenhouse gases, galing po siya sa mga human activities or anthropogenic activities such as yung paggamit po natin ng energy sa energy consumption, transport, paggamit ng fuel sa ating transport,
And then, isa din po sa nakakapag-contribute ay coming from waste, no? Opo. Specifically po sa solid waste. Kasi po, ang solid waste, di ba, meron tayong residual waste, nandun yung plastics. Meron din tayong biodegradable waste, nandun din yung biodegradables. And then, itong mga biodegradables na to, pag hindi po siya pre-process, so eventually po, mabubulok po siya, mag-emit po siya ng methane gas. And methane gas is a greenhouse gas. So, pag nagkaroon po ng accumulation of methane sa ating atmosphere, mas iinit po yung surface ng Earth, and eventually magkakaroon tayo ng warmer seas. Okay, and then sa plastics naman po, mataas po kasi yung yung parang heat coefficient ng plastic. So pag binurn mo yung plastic, magre-release po siya ng tinatawag natin na persistent organic pollutants or POPs, na once po na lumabas siya or makapunta po sa atmosphere, mahirap na po siyang alisin kasi nga persistent nga siya. So yun po, ang Legazpi City po, meron kaming yung GHG inventory para po pag nakuha namin yung amount of greenhouse gas na na-contribute ng city in terms of yung business as usual scenario ng mga tao, then makakapag propose po kami ng policies as well as programs and strategies on climate change mitigation and adaptation through our greenhouse gas management plan. So for more information po, shameless plug na lang, para po makita nyo yung mga initiatives po namin on climate change mitigation, kindly like and share our carbon-free Legazpi page. So nandun po yung yung mga existing po namin na mga programs and activities na ginagawa para po ma-address tong climate change situation natin. Opo, sige. Sir, bago po namin ikaw bitawan, sabi niya, okay, may connection, sandali lang, follow up muna na rights. Does warming seas affected our marine resources, specifically depletion of our fish stocks? Yes po, actually po, may correlation po yung pag-init ng ating surface ng ocean sa pagkamatay po ng ating mga fishes and other aquatic organisms and even coral reefs. Kasi po may mga species po ng mga isda na magkaroon lang po ng changes sa temperature, medyo sensitive po sila. So, nagkakaroon po sila ng stress, and then eventually po hindi sila makakapag-survive. And then yung temperature po ng ocean, directly proportional din po yung parang may effect din siya sa pH ng tubig. So may mga organisms po na sensitive din sa change in pH, kaya po nagkakaroon ng death sa particular species of fishes. So yes po, may correlation yung warmer of sea sa depletion of aquatic resources. Iyon. Okay, last na lang po sir. Sabi ng isang texter natin, iba ito may connection ba sa global warming o environmental pollutants ang pag-ugali ngayon ng ibang kabataan? Engineer, pala ka. may study, mayroon pong study na araw kayo Sige po. Yeah. Simulan na lang natin po sa sa parang joke ngayon na kaka-cellphone mo yan. Okay, Actually, sige meron po. siyang correlation sa climate change. Kasi pag tayo, babad na babad tayo sa ating mga gadgets, syempre, dumadami din po yung consumption natin sa electricity. Ayun. And we know naman ang Philippines po, very reliant pa po tayo sa coal-powered plants. And yung coal-powered plants po, mas mataas yung emission ng greenhouse gas compared doon kung magsa-source out tayo ng kuryente coming from alternative sources of fuel such as of energy such as geothermal and hydroelectric power plants. So yun po, by changing our mindset nga and behavior, makakatulong po talaga tayo para ma-address natin yung ating climate change and global warming problem. Ayun. So mga kabataan na nakikinig ngayon, connected pala. Mayroon palang ganon. Mayroon palang ganon. Thank you po, Engineer Neil Dominic Carrillo. Thank you, po. sir. Thank you. Siya po, mga kaibigan, ang Healthy Ocean Clean Cities Initiatives Project Coordinator ng Office of the City, Environment, and Natural Resources. And thank you kay Glorian Meneses and kay Clyde Pasagi. Later po, kayong dalawa, babalikan ko para sa iba pa nating reactions and katanungan ngayong hapon. Okay, so before we sabi nga, bitawan si Engineer
Caryo, mga kaibigan, meron kaming regalo sa kanya. Yan. Okay, Certificate of Appreciation is proudly presented to Engineer Neil Dominic Caryo in grateful appreciation of your abundant support through the talk on the City Plan of Action on Marine Litter, how the children and youth can help. During the Earth Forum, Children's Edition, with the theme, The Role of the Youth and Children in Environmental Protection and Preservation. Given this 30th day of September 2022. Signed, EBP Glenn Barcelon, and yours truly, and of course our President, Ma'am Brenda Bayona Locsin. And also we have a certificate of appreciation to the Office of the City, Environment and Natural Resources, Legazpi City. Okay? Thank you so much, sir. Thank you so much. Yeah. May picture taking ba, sir? May kasama po yung mga picture taking. Ay, sige po. Ito po na ito recyclable ito, sir. Ang Thank you t-shirt po po. dyan sa loob, hindi recyclable. Alright, sige po. Okay, thank you. Yan po. Okay. Yeah. Okay Thank you, yes, sir. Thank you so much. Okay? Yan, thank you. Alright, so, mga estudyante na nasa online pa ngayon, at saka yung mga nasa Facebook Live sa ngayon, mayroon bang tanong ka? Walang tanong sa kanila, wala naman, ha? Kung may tanong po, do not hesitate to send your questions, opinions, and best practice na pwede po ninyong i-share sa ating mga speakers ngayong hapon. Alas 2:20 oras, mga tugang sa Pilipinas. Sa samuyang pagbabalik, pag-commercial tayo, Ronald. Short commercial lang po ito. Mga kaibigan, ang susunod po nating pag-uusapan is sharing on best practices po of school-based waste management program. Maganda to, ha? Isa pong napakagandang babae ang susunod nating speaker. Taga Buraguis, Legazpi. Taga Buraguis, Legazpi. Babalikan po natin si Madam Amabelia de Luna. Makalipas lang ho ng ilang patalastas. An oras hatod sa Indokang Bimig Integra Worm X and Worm X Max. Now available sa mga suking tindahan. GSM Blue. Choose what's true. Choose GSM Blue. Diatabs. Basta diarrhea, garantisado ka sa Diatabs. Bilis gaan sa pakiramdam, gaan pa sa bulsa. Embassy Whiskey. Chill muna tayo. Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic. Ingat! Sharmila Printing Press and Advertising for fast and affordable printing. Choose Sharmila Printing Press and Advertising, offset and digital printing. Services offered: tarpaulin printing, flyers, receipts, brochure, business card, magazine, folio, invitation, newsletter, letterheads, and more. Sharmila specializes in sublimation products, signages, tarpaulin, sticker, panaflex, mug, t-shirts, cincha boards, pull-up banners, and more. Sharmila Printing Press and Advertising Main Office, Barangay 42, Rawis, Legazpi City, near Barangay Hall, and their new branch located at Barangay 24, Rizal Street, Legazpi City, beside Prieto Cargo Forwarders and in front of Insular Life. For inquiries, call or text 0917-523-5819 or 0917-772-5058. Sharmila Printing Press and Advertising, where we print your choice. May plus ba ka mo sa life? Yes! Dapat pati ka pinindo, may plus man. Arrogant Gyms 3-in-1 Coffee Mix. May plus ingredient na iguang kakaibang sangkap. Kaya kung magkakape man lang kita, igdi na kita sa kapeng may sangkap na marhay sa salud. Iguan man lain-lain na variants na pagpipilian. Gyms 3-in-1 Coffee Mix with Spirulina. Gyms 3-in-1 Coffee Mix with Wheatgrass. Gyms 3-in-1 Coffee Mix with Grapeseed Extract. At Gyms 3-in-1 Coffee Mix with Ganoderma. Sa inka pa, kape na may halong herbal, i-Gyms Coffee na yan. Asin tabangan kumusog ang immune system. Dapat sabayan in proper diet, healthy lifestyle, asin sabayan in pag-inom ng Gyms 3-in-1 Coffee Mix. Mamabakal ang Gyms 3-in-1 Coffee Mix sa indong mga suking tindahan. Tay, hindi kita masyadong nakikita sa gabi. Siguro nasa trabaho ka. O baka naman hindi pa inaantok. Pero minsan nung nagutom ako, habang karga-karga ako ni nanay, bigla kitang narinig sa kusina. Yun pala, inihahanda mo ang pagkain ko para sa susunod na araw. Tay, tulog na po ako.
Sa kulog kang payo, asin kalintura, anong bulong ang dapat? Han, para sa ako, dapat makusog. Mahal, para sa ko, dapat maingat magparahay. Dai na kaipuhan mamili pa, mag-Biogesic. Magasing kusog, pero maingat magparahay. Arog kaayan magataman ang Biogesic. Ayos! Marita, pwede palang parehas. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Sa bandang barkada, GSM Blue ang kasama. Drink responsibly. Choose to chill and enjoy the true flavors of Mojito, Margarita, Gin Pomelo, and Cosmopolitan with GSM Blue. Drink responsibly. Nong Speed Shop, siguradong panalo ka dito. Nong Speed Shop, sigurado ang kita mo dito. Punta na kay Kuya Nong, tsak na presyong pumasa dito. Saan ka na dito ka na, maraming ang pagpipilian. Punta na kay Kuya Nong, tsak na walang pagsisisihan. Mga murang paninda dito na matatagpuan. Wag nang humanap ng iba dito, ang murang pamilihan. Ang daming choice, kat ng manok na klaradong ang papatok na siyang gustong lutuin ng ating yung mga cook. Longganisa, Bologna, Skilis at Tortapa. Sabay pa ang tusino, lahat to gawang Pampanga. Osyo Siomai is the best, at try mo ang french fries na fresh. Subukan din ang hamat-hadog, sure nakikita ka best. Ay Kuya Nongs, you are the best, sigurado na ang success. Ano pa ang hinihintay, halina tayo mga best. Introducing the Akoto Kojic Acid Soap with its new packaging. Ang sabong ito ay may kojic acid that lightens the skin, vitamin E that reduces wrinkles, keeping the skin radiant and young-looking, at collagen that maintains skin elasticity. Have that glowing and youthful skin. Achieve white skin in just 7 days with Akoto Kojic Acid Soap. Ang ganda ko, Akoto. Ito ay mabibili sa mga piling suking supermarkets, groceries, drugstores, and sari-sari stores sa inyong lugar. Follow us on Facebook, Instagram, and TikTok, Akoto Soap. Ubo? Plemix! Hika? Plemix! Plema? Ilabas yan! Plemix Forte Lagundi Capsule and Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Plemix! Basta lagundi, Plemix! Vitix Segundo L is the generic name of Plemix Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Ubo? Plemix! Hika? Plemix! Plema? Ilabas yan! Plemix Forte Lagundi Capsule and Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Plemix! Basta lagundi, Plemix! Vitix Segundo L is the generic name of Plemix Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Dumi na ng hangin, pati na ang mga ilog natin. Yes, thank you. Balik kita mga tugang sa programa alas 2:25 oras po sa buong kapuluan. Ngayon po, mga kaibigan, let us talk on this kind of topic. Maganda naman to. Titingnan natin kung ano mga pwedeng ma-replicate natin sa ibang mga schools o magin po sa ating community. Tama ba ang Tagalog ko? Magin sa ating community. Okay? To talk about sharing best practices of school-based waste management program, let us welcome the highly able, very knowledgeable and energetic instructor of Bicol University. Grabe talaga ito. Very energetic talaga si ma'am. Since po sa meeting namin, talagang kitang-kita ko po ang kanyang pagiging energetic. Mula po sa Office of the Vice President for Research, Development and Extension, Miss Amabelia De Luna. Good afternoon, ma'am. Welcome po sa Tuyang Forum. Good afternoon, Sir Henry. Good afternoon also to all the listeners and all the viewers on the different platforms of DCGB po. Go ahead, please. Okay, before I went through the best practice of the school's best practice po, I'd like first to give you a presentation about why are we doing this one. Yeah. So this is more of the infographics po for our students kasi I know for a fact na marami tayong mga estudyante dyan listening and watching live. So at least for them to be able to know why are we doing this. No? So we call it the Bring Your Own Utensils. It's a school based program, environmental program. No? But before that po, before we go through this, I'd like first to give infographics material for our students. So, did you know that? Yeah. Did you know that every year 6 million tons of non-durable plastics like spoons, forks, and knives are discarded? So kahit po sa bahay natin, di ba? Every time that we would go, like we have parties, syempre tamad na tayo na maghugas pa and all that. So we would resort to what? Single-use plastic. So
Pagkatapos gamitin, diretso sa basurahan. Yeah. So plastic waste footprints, well, more than 5 trillion plastic pieces afloat in our oceans. No? Yun sinasabi kanina ni engineer sa atin. And they are weighing more than 250 tons. No? And marine organisms had ingested plastic fragments 10 kilometers deep in our oceans. No? 6.6% recycled plastics used in our bottles. And 2 million tons a year plastic bottles sold by the top 6 global firms. So, these are the manufacturers, yung mga beverages natin na ginagamit na hindi na natin i-mention, syempre. And none have commitments to reduce the amount of single-use because of this one. Beverage bottles, cans, and of course, yung mga bags natin. And we have here the 663 species around the world are harmed by plastic every year. Plastic takes over 1,000 years to degrade. And these are the plastic pollution facts that I've researched. In 2006, every square mile of ocean hosts 46,000 pieces of floating plastic. So regardless kung saan man na ocean yan, talagang walang nakaligtas po. Dumping of plastic waste in the ocean has increased by 10% every year for the past 20 years. 44% of seabirds, 43% of ocean mammals, and 86% of sea turtles ingest or become tangled in these man-made materials. So when we went to because of the Safe Care Foundation that we were partnered with, marami kaming nakita doon na yung mga turtles talaga na they shared some of the presentations before with us. Na yung mga turtles po, sir, nakikita sa nakukuha nila, may mga plastic straws na dito. So namamatay talaga sila, kawawa naman. No ocean on Earth is unaffected by plastic pollution. How long until it's gone? So ang plastic coated paper po 3 months before eventually mawala. Ang balloons 6 months. Tuwan-tuwa tayo sa balloons pagka may party, pero it's actually part of the of the culprit, no? And the milk cartons, it's 5 years. The milk cartons naman, we have a partner on that they can recycle it. So it's one way also of having environmental programs sa ating mga schools, no? Plastic bags 10 to 20 years, styrofoam 50 years. Matanda na tayo, andyan pa rin siya. So rubber boot soles 50 to 80 years, beverage handles 400 years, and disposable diapers 450 years, and plastic bottles 450 years. So imagine kung gaano ka tagal na nandyan sila sa ating environment, to think tayo wala na, andyan pa rin sila. So by 2050, there could be more plastic than fish by weight in our oceans. So yun tama yung sinasabi ni engineer kanina na talagang because of the microplastic, baka mamaya yung kinakain natin ng mga fish in the ocean that we have in the ocean, talaga naman part of that is already microplastic. So why we should refuse plastic straws? They are made in 10 minutes, used in 20, and remain on Earth forever since they are not biodegradable. Plastic straws require a great amount of non-renewable resources. Did you know that about 90% of marine animals have eaten plastic? So that's one fact, no? Especially, this is for our students out there who are listening. It takes a lot of energy to make such a small piece of plastic. Restaurants throw away 45,000 plastic straws a year. That's why I've observed po some of the restaurants around, they do not give talaga single-use straws. Hindi na po sila nagbibigay ng ganun, which is good naman din. So 9 reasons to refuse single-use plastic. It's made from fossil fuels. Huge carbon footprints will be there in hundreds of years. Only a tiny percentage is recycled. Leaches toxins into food and drinks, no? Nandiyan pa rin siya, sabi nga ni
engineer kanina, nagiging microplastic siya, causes hormone disruption and cancers, pollutes our oceans, kill marine animals and birds, and enter our food chain. Kasi eventually, because of the microplastics around, so talagang dun siya pupunta po sa atin. So what do we need to do? That's why we came up with this bring your own utensils. So I've observed in 2018 in our school po kasi, in a day, we would accumulate around 15 jumbo bags of garbage bags full of one single-use plastic. So what we did, we have to come up with a environmental program for our students para ma-reduce. Kasi some of the maintenance, what they do is talagang biniburn nila, which is a big no-no for the DENR, syempre. So what we did, we have to introduce a bring your own utensils. So we would ask our students to bring their own spoon and fork, their own tumblers, yung sinasabi kanina ng mga bata na nag-share. And then of course, we would ask our concessionaires in our cafeteria to have available, multiple use na mga Mellawares. Yung po na plastic siya, but they can always use that one. For a time, they are very, well, of course, hindi naman lahat, sir, very enthusiastic sa mga bagong, di ba? Mga pagbabago sa ating community. For a time po, medyo they are adamant. Ayaw nilang gawin yon, ayaw nila ng kasi very convenient sa kanila na isa lang, tapos na. Ayaw nila maghugas. But then again, we have to be firm na kailangan po natin to para po sa ating environment and for the students to be able to be responsible. So how can we practice zero waste at home and at school? So we have to compose all the leftover foods para po pwede natin siyang maging switch from disposable to reusable. So that's why we would ask our students to bring their own tumblers in school. But for a time, sa una pa lang po, medyo nagkakawalaan yung mga tumblers, maraming lost and found kasi nga they're not used to having it in school. But eventually, once they get the hang of it, dire-diretso naman po yung mga bata sa ganun. We have to pay attention to the materials. Is it disposable ba, or pwede naman tayo mga cutleries na gamit natin is the silverwares that we have. Kasi uso naman na po ngayon, di ba, yung nakalagay na, di ba sir, no? Nakalagay na sa may lalagyan na tayo, na maganda. Some of which is actually made of bamboo pa nga, which is very, environment friendly. And then bring your own eco bag. Not only in school, but also sa bahay natin, sa mga nanay po na nakikinig dyan, we can do this when we go to the market every weekend. So, gawain ko to kasi sir So whenever I go to the market, I have my own eco bag. I even have yung tama po yung nakikita niyo sa Facebook na yung ice cream container, hindi na ice cream ang laman pag nasa freezer. Kundi na siya, isda na siya or meat na siya na nandun And then of course, we have to keep a kit. The kit would be more of the things na pwede natin gamitin na reusable instead of making use of the single-use plastic. So 6 ways to reduce single-use plastic is to bring your own, of course, coffee cup, reusable straws or no straws. This you can find in some bundles na yung mga, if you will be buying the one that you can, it's a go-to cutleries, meron na po doon ng mga straw that they even have the different sizes of the straw. And then reusable shopping bags, reusable sandwich wrap, reusable cloth diapers or nappies, and reusable water bottles. It may be very expensive at start, pero eventually, makikita po naman natin na mas maganda talaga pagka we'll be making use of the reusable. Sa una lang po talaga sasabihin mo na mahal, pero pagka kwinenta mo talaga, mas matipid pa rin kasi. So, how to live less with plastic? Bring your own cutlery, reusable cups. So, why am I emphasizing this? Ang dami ko nang nas-present kanina na infographics. Pero, inaano ko pa rin siya. I'm making emphasis on this one because we can always make use of this one. If we cannot, or if the parents are very, busy preparing the packed lunch for the students, maybe our cafeteria will be able to adopt using the regular cutleries and the regular silverwares in the cafeteria rather than using the single-use plastics and cartons po. So, those are the things, no? So, according to Canadian Wildlife Federation, there are estimated 5 trillion pieces of plastic in the ocean worldwide, with 8 million metric tons added to the ocean each year. Wildlife are dying at a rapid pace due to the ingestion of our entanglement in plastic. So,
Yan po. So, ano po ba yung ating, I'll just go back to our objective. Why are we doing this one? So, again, our program is BYOU, or the Bring Your Own Utensils. So, what's our objective? To lessen carbon footprints in the school and even at home, to teach students and personnel to be responsible individuals in taking care of Mother Nature, to reduce wasting oil, cutting trees, burning waste, and causing global warming, to minimize the collected trash of the school's material recovery facility at least 25% on the first year of the program, and to motivate the parents and students alike to actively participate in the project and eventually do the same in their respective homes. So, the Bicol University Extension Management Division, sir, would like to have this program to be introduced to the different school partners within the vicinity of Legazpi and the region. So, kung yung 18 po, we have kasi 18 school partners, the elementary and high school partners po in Legazpi. So, we will be introducing this one most probably by next year po, para po maano na po ito. We'll be starting with sa mga bata, and hopefully it can be replicated to their respective homes po. So that's our best practice po. Bring your own utensils. Bring your own utensils. Yes. Yan. Okay. May fan ka, Madam Digdig? Mhm. Madahali kay Lorena Fernandez. Si Ma'am Lori. My colleague, Co-teacher hello Ma'am mo po yun. Lori. One of our non-teaching staff in the okay. East Campus. Hi Ma'am Lori. Yan, Madam, pag-greet ka. Good afternoon, Databi. Okay. Okay. Tawagan natin si Ladies First. Di ba? Ladies First. Si Glorian para sa initial reactions po sa naging presentation ni Ma'am Amabelia de Luna. Glorian, good afternoon. Hi, Glorian. Okay. Nandiyan ba si Glorian? Richard? Okay ba? Sige, sandali lang. Si Kwan, si naputol. Okay. Sige po. Si Clyde. Hi, Clyde. Good afternoon, Clyde. Are you there? Clyde? Yeah. Okay, sige. Para makuha ang reaction ni Clyde regarding po sa naging presente. Pero, Diyos ko, ngayon ko lang nalaman mga misis, mga anak, mga mamis, yung diaper pala, 450 years. My God. Imagine how many centuries? 4.5 centuries. Wala na tayo, andyan pa Oo rin nga, sila, sir. wala. Nandiyan pa rin yung ko natin. Clyde, good afternoon. Good afternoon po. Clyde, good afternoon. Thank you. No. Ano ang reaction mo nang marinig mo yung naging presentation ni Madam de Luna? I really like the concept po shared by Madam, and let me also share din po na St. Tigers Academy, we also have that kind of program wherein ini-encourage po ng school namin na magdala po yung mga students ng sarili nilang utensils and gamit para po sa pagkain. And my question po for her, what do you consider to be the most important environmental issues that Legazpeños currently experience po? Wow, mga pang Miss Universe ito na. Thank you for that wonderful question, Clyde. Miss BU ba to, Clyde? I think the pressing problem that we have environmental-wise in terms of the usage of the perennial use of plastic in all our schools, school environment, no? Kasi nga, because of it's very convenient for us to be using single-use plastic, especially in our schools, no? So, and of course, makita mo naman, if we have cafeteria, iba-iba ang ating concessionaires. For the concessionaires, that's the best thing that they can have, no? Convenient-wise, ganun ang ginagawa nila. When we had first this BYOU, Clyde, we also had a hard time introducing this to our concessionaires. Some of which, ayaw talaga nilang ayaw talaga nila itong i-adapt, no?
But then again, we really have to be firm because we're not talking about ngayon. We're talking about the future. We're talking about the youth, no? So kaya talagang inila namin siya. Well, of course, with the support also of the administrators, the school management, I think this is very feasible for all the schools in Legazpi City. Iyon. Thank you for that wonderful answer, candidate number 2. Okay. Thank you po. Yeah. Clyde, ako medyo nakuha ang attention ko doon sa yung present ni ma'am na mga data about mga garbage like diaper, straw, and other plastics, no? Nang marinig mo yun, anong nasa isip mo, Clyde, na, halimbawa, yung diaper lang, ginagamit ng mga anak ninyo. Siguro kung nagagamit ka pa ng diaper, Clyde, di ba? Noong mga panahon, di ba, nang bata ka pa. Yes, po. Imagine, 450 years pala, nandiyan ang bagay na yun sa ating sa ating environment. Ano ang tingin mo sa ganong sitwasyon? Actually, sir, this one is so alarming po. And ngayon pong panahon, may mga nakikita po ako sa social media na parang products na ino-offer na parang mas environmentally friendly, mas ecological po. And I think it's better and it's parang oras na po para lumipat tayo para gamitin natin yung mga products na mas environmentally friendly. Kasi po, kung i-observe po natin ngayon yung currently situation ng kalikasan natin, ng surrounding natin, hindi na po siya tulad ng kung ano po yung aura 10 years ago. Yeah. Yes. It's better to act now po. Yes. Yes. Oo. Ma'am, Tabe, reaction please. Actually, Clyde, that's good na because of this forum, you were able to at least open your eyes na hindi talaga pwede na gano'n na lang. Na yung convenience ba, no? Actually, even not only the diapers po ng mga bata, even the sanitary pads that we're using as women, it's also, parang parehong material, pareho diba? din po yun, sir, eh. Yung ginagamit ko, yung may wings, eh. Mga bata, joke lang. Maybe po we can resort to other means by using po yung tinatawag natin na sustainable na sanitary pads. That is actually, tama naman si Clyde na it's already in the market naman po. Yung mga sustainable na mga gano'n na mga nappies and sanitary pads. Though for a start it's medyo mahal kasi it's like for a one sanitary pad, I think that very sustainable, sir. I think that's 125 to 175 each. But if you will compute naman, if you will be using that every month, it's more of lesser naman talaga ang magiging ano niya. Plus of course, although sir, ang iba of course, for the convenience, yun ang gagawin nila. Kasi it would be taxing on the part of the women to keep on washing it every now and then. Correct. But if you'll be looking at the future and trying to paano yung magiging anak ko, ano ba magiging ano niya eventually. Tayo nga nahihirapan lang tayo masyadong mainit, we cannot go on without the air conditioning unit on, mga ganon. So we really have to not think of today but for the future. Opo. Clyde, yung bring your own utensils na pinapractice ninyo sa school at ikaw mismo, yung una ba, medyo dumaan kayo sa mga parang mayroong kaunting kahirapan or medyo may resistance ba? Kasi sabi, iba, ang kabataan baga ngayon, di ba ay bakit ako magdala ng sarili ko? Pwede magbumili dyan sa kung saan-saan. Mayroon ba kayong na-experience ng parang munang, sa una, medyo parang may hesitancy tayo na sumunod po sa ganong practice? Opo. Actually, sir, na-implement po yung rule na yun dito sa school. I was grade 8 that time. And parang medyo nagulat din po kami. Kasi syempre parang biglaan po, parang before available po sa canteen yung mga plastic bottles, yung mga water bottles, yung parang bigla na lang po nawala. Tapos parang as time goes by po, naka-adapt din naman po kami. And the good thing po is, nag-provide yung school namin ng water dispenser po para sa students. Kaya parang hindi po siya masyadong naging mahirap na mag-transition from water bottle to single-use plastic po. Opo. Sumagi ba sa isip ninyo na yung pala ay mayroong magandang epekto sa future ninyo na mga kabataan? Yung practice na yan? Yes po.
Yes po, actually po kasi ini-inform po kami annually ng school namin for orient. Ulit-ulit, from ano? the Sabi very nga, ulit-ulit. first day. Yes po. Mm. From the very first day po ng school namin, ini-inform po kami ng importance po ng pagiging futuristic sa mga bagay-bagay po. Opo, ito. May nabasa ako dito sandali lang nga, kung reaction sa cellphone ng listeners natin. Sabi niya, ito, good afternoon po, Sir Henry. College na ako ngayon. College na, sabi niya. Naasiwa ako noon, nang bata pa ako, naalala ko, na ang pinagagamit sa amin ng lola namin yung tela bilang diaper at nilalabahan po yun. Naalala ko pa, parang flour. Paksulaogang kang flour, yung lagyan ng flour, ano? Sabi niya, Katsa, parang katsa. flour. Katsa siguro, ano? Katsa. Sabi niya, parang flour. Now, na-realize ko, nang marinig ko po yung sinasabi ni Madam, na yung palang epekto ng diaper, 450 years. My God! Ma'am, reaction. Diba, ako nung yung bata pa talaga kami, Clyde, yung lola ko, pati yung mama ko, naalala ko yung katsa ang tawag katsa. Lampin, sir. Lampin. Lampin. Yes po, Yan. Lampin. Alam mo yung Clyde na term na lampin at saka katsa. Alam mo yan? Yes po. Actually, ngayon po, ginagamit po yan ng mga pinsan kong baby pa. Oo. So, walang disposable na na diaper. Opo. So, ano ma'am? Ano sa tingin? Kailangan ibalik yun ma'am ngayon? Sa tingin mo? Well, sabi nga natin kanina, Yung sir, adaptation, medyo mahirapan tayo, di ba? Yes, it will be, syempre, ano na tayo, digital age na tayo, Yeah, and everything is on forward na with the progress that we have. Tapos why do we have to go back to the basics na naman, di ba? Yeah, correct. But we just have to think of, hindi to para sa atin, para sa future generation. So, what is the small inconvenience kung iisipin naman natin na it will have a good outcome in the future. So why not? Okay. Clyde, may tanong dito para sa iyo, sabi ng listener natin. Sure po. Sir Henry, pagkatanong po kay Clyde, kung halimbawa ibalik yung mga sasakyan gamit ang kabayo. Sasakay pa din ba sila kumpara sa mga sasakyan ngayon ang gara-gara? Kasi siguro ang point niya dito, kaya itanong kasi yung sasakyan baga, yung emission ng mga usok etc. Kumpara doon sa mga kabayo, wala masyadong emission. Clyde, reaction please. For practicality, sir, kung halimbawa nagmamadali na, siguro I would prefer na sumakay pa rin po sa mas convenient na paraan. Yeah. Pero sir, if it's more on for fun or kaya parang hindi naman po masyadong nagmamadali, pwede naman po gumamit ng kalesa. Pero po sa vegan, hanggang ngayon po parang ina-adapt pa rin po nila yung ganong system po ng transportation. Pero but it's more of for tourism na lang po. Yeah. Pero may kadugtong yung Clyde, next text niya, I admire Clyde sa kanyang pagsagot sa mga tanong. Very good na bata. Yan. May fun ka na, Clyde. May fun ka na. Okay. Thank you so much po. Yeah, okay. Clyde, do you have any other reactions or opinion regarding po sa presentation? All good na po. Okay na po ako. Sige, balikan kita mamaya. Opo, sige po. Si Glorien, tawagan natin for her reaction. Glorien? Hi, Glorien. Nasa phone si Glorien. Okay. Glorien? Hi, Glorien. Sige na ba? Ayan kayang connector tawagan, may problema iyan. I-try ko. Tawagan mo nga dito sa cellphone ko. Paminsan kaya nagkukuha niyan. Baka di ako nadadangog ni Glorian. Sige. Apudan mo digdi. Sir, i-ano ko lang po yung benefits, no? Yeah, sure. Go ahead. Here are some benefits of having this BYOU project. It cut costs, reducing disposable utensils as well as dishware and cups, dramatically reduces the costs associated with consistently purchasing disposable items. Kasi, syempre, if your cost of having the reusable plastic, let's say 5,200 lang,
yon, and then you can make use of that for the entire year in the school. Opo. Whereas if you will be using single-use plastic, in a month you will be spending 17,000 pesos. So mas maganda itong 5,000, Yes. di ba, sir? Yes. And then better quality, of course. Non-plastic materials and utensils are better quality as they are more Yeah. resilient to stress. Yeah. And the last one is Yeah. it will give us less waste by following BYOU, or the bring your own utensil. You can reduce the amount of items sent to the landfill. And of course, eventually to our waters. Yeah, opo. Thank you so much, ma'am, for that. Nasa linya na si Glorian. Hello, Glorian. Good afternoon. Hello po. Yes, good afternoon, anak. Ano ang reaction mo nang marinig mo yung naging presentation ni ma'am kanina? Based on the discussion, we should use plastic straws. Yung people, I hate po yung plastic straws, especially the kids, knowing na it contributes a lot for our environment to stop plastic waste. Opo. About plastic waste na rin po, in our school, we collect every plastic bottles ng students. We have a bottle collector. Opo. It's a giant container like, and very helpful talaga siya to lessen the plastic waste that may cause na labis na karumihan sa campus po namin. Nasabi rin po na the major impact of plastic waste on the environment is that it takes many years for them to decompose. That's why it's very harmful to our Mother Earth. Others really don't want to let go of plastics, and I believe na we have to understand that it's very harmful and that we should reduce plastic usage or packaging. Kapag nag-grocery po tayo, Opo. na we should bring na eco bag, bag, and it's also for us and our future generations na rin po. Opo. Glorian, sa inyo sa school, anong tingin nyo? Itong, ano sa tingin mo? Itong bring your own utensils. Diba? Nasa public school ka, is it feasible kaya sa inyong school? Pwede kayang ma-apply sa school ninyo itong programa na sinasabi ni ma'am na bring your own utensils? Yes po. Yung wait lang po. Yeah, no problem. Oo. Pwede kaya itong, may practice na din kayo dyan sa Legazpi National High School sa ganito pong situation, sa ganitong pagkakataon? Yung plastic po is everywhere and nag-harm po siya sa environment. Sa amin po kasi nagdala po talaga kami and shifting po kaya di po kami nagtatanghalian po sa sa school. Sa school po. Kaya sa kantin po di naman po kami sa snack po yung binibili po hindi siya po nagre-require ng mga utensils kaya sa amin po parang hindi po siya hindi po siya relevant yung So wala kayong lunch time, lunch break, di ba? Nandiyan kayo kakain sa school. Yes po. Tapos yung sa school po namin, yung mga utensils po ay di po siya plastic. Ano? Hindi plastic? Opo. Anong klase ang utensils ninyo dyan, Krista? Yung yung stainless mismo. Yung stainless ng mga reusable. Oo. Wala kayong spoon dyan na gawa sa wood o kahoy? O yung spoon nyo gawa sa, anong apod kayo ito, madam? So, coconut shell? Bao? Something, di ba? Some of them, sir, mga bamboo naman. Yeah, oo. Nakakita ka ba Gloria ng spoon na gawa sa coconut shell? Po? Nakakita ka na ba ng spoon na gawa sa coconut shell? Hindi pa. Ang cute kaya. Diba? Pero hindi yung para sa hindi yung para sa mouth. Parang serving spoon yun o para sa pagluluto. Meron na rin, sir, ngayon. Mayroon na din? Talaga. Talaga. Kasi may nakita pa ako niyan, ma'am, kahoy. Anyway, kliyente namin ito. Kumain kami sa Manila, yung McDo, disposable na ang kanilang fork and spoon gawa sa papel, sa karton. And doon sa Amsterdam, ang spoon nila ay gawa sa karton and gawa sa kahoy. Yung Okay. Glorian,
po. Opo. Narinig mo yung sinabi ni ma'am kanina regarding sa mga diaper, mga straws na pumupunta sa kung saan-saan sa ating lugar. Sa inyo bilang isang grade 10 student diyan sa Legazpi High School, ano po ang pwedeng maitulong mo sa tingin mo sa ganyang sitwasyon? Like for example, yung ano tawag diyan, yung dietary sanitary napkins pala, ganun din ang epekto niyan sa environment. Or any other plastics po na tinatapon natin sa ating lugar. Ano po sa tingin mo ang pwedeng maitulong ninyo bilang kabataan po, Glorien? Wait lang po. Sige po, take your time, no problem. Sabi ni Madam Arlene Alimanya, ang kutsara na bagol. Hi, Ma'am Arlene. Si Ma'am Arlene ini, si taga BU din po. kaklase ko ini, ang may kaklase akong Arlene Alimanya, nasa BU din sa dito sa Busing Gayud admin, tama? Admin officer po Si siya. classmate pala ini. Kaklase Hi, ko sa graduate school, kaklase ko siya Ma'am Arlene. So ara mo na po ang edad ming duwa, madam. Well, even sa college kaklase ko siya Pati sa graduate school, kaklase ko siya dyan sa Bicol University. Hello, Glorien, are you there? Yes po. Yes, go ahead please. Yung sa sanitary napkins po, kapag kakaalam ko po, pag tinatapon siya ng mga babae sa mga basurahan, napupunta lang po siya sa mga landfills or yung bundok po na basurahan. I think it's very helpful if yung pag tinatawag po natin yung sanitary pads, we should wrap it in a newspaper or toilet paper, tapos tsaka po dispose. But maganda man na-recycle, madam. Pati may yan iba pa. Okay. So with that, ano ang plan kayong mga kabataan, Gloria, ano sa tingin mo pwedeng magawa nyo para maibsan itong paggagamit ng mga plastics na to na talagang alam nyo na harmful masyado sa ating pong environment? Sa plastics, na-expose naman po ako sa mga sa pag-iwas po sa plastics, tulad ng plastic straws. Yung iba po, ayaw po talaga ng plastic straws. And sa akin po, okay lang siya. Tapos yung iba po kong classmates, ayaw po talaga. And I disagree kasi alam ko naman po yung effect niya sa environment natin. Tapos yung sa groceries din po. Parang matagal na ata na hindi na po talaga tinatolerate yung paggamit ng plastic bag sa groceries po. At alam ko po na ngayon, eco-friendly po yung mga eco bags na nasa groceries po. Oo. Okay. Diyan sa school nyo, anong best practice pag ganitong sitwasyon po, Gloria? Ano yung mga yan sa school ninyo, ano yung pinapasunod yan ni Sir Jeremy Cruz, para sabi nga makatulong tayo sa environmental problem natin ngayon? Sa amin po, di na po kami may sarili po, ang basurahan po namin, hindi na po nilalagay sa loob ng class. Di na po nilalagay sa loob ng classrooms yung basurahan namin. Instead po, kapag nagbabasura, ang gusto po nila is madiscipline po yung mga estudyante. Kasi po, yung iba po talaga hindi disciplined na kapag nagtatapon ng basura, hindi po segregated. Nung last year po, na face-to-face classes pa, na-witness ko naman po na nag-segregate naman po. Pero may kalat-kalat pa din po. Tapos may mga basa-basa, ganon. Kasi po na pagdesisyonan po na alisin na po yung trash bins sa loob ng classroom namin and kami na po ang bahala sa mga basura namin. Pero po may basurahan po kami sa labas po ng mga classrooms and may mga sign po doon na sa pag-segregate, and pag nagtatapon po ako doon, nakikita ko naman po na yung mga estudyante po nag-analyze talaga sila kung nabubulok ba ito or di nabubulok, kung recyclable or what po.
Very good, very good. Meron ba kayong pang ano yan, mga programang ginagawa diyan para sa mga recyclable materials? Kung anong kanina may nabanggit si ma'am na ano di ma'am, pwedeng gawing mga basket, di ba? Yes, opo. Pwedeng mga gawing kung ano pa na mga design. Kayo diyan sa school po. Miss? Last year po, nung Paskong LCNHS, ngayon po, may year po kami na Paskong LCNHS. Pero ngayon po, yung week po namin is indigenous. Last year naman po, sa amin naman po, recyclable materials po. And ang ginawa po, sa parol making contest po. Ayun. Oo. Okay, maganda ha. Pwede bang humingi ng parol? Okay. Thank you, Glorian, for sharing your information ha. Sabi ni Ma'am Angie Morcoso, you have a very good discussion, sabi niya. Perhaps needed on legislation to regulate the use of plastics in the manufacturing industry so that we do away with shampoos, lotions in sachet as these are composed most if the garbage. Totoo po ito. The items that compose most of the garbage, also the junk foods that are packaged in plastic. Totoo ini madam. Totoo yan, sir. Pero sir, may mga ano po, industry now that some of the supermarkets in Manila, they do not use the plastic anymore. Yeah. Especially sa mga produce nila, like sa mga mga gulay sa supermarkets. Opo. They make use of banana leaves. Yeah. Tapos iyan po baga na pinagamitan na garo abaka. Opo. For example po, sitaw. Yeah. Instead of wrapping it in a cling wrap, piga po rin naka itong abaka na So it's very biodegradable po 'yon. Yeah. In about naman po sinasabi ni Ma'am Morcoso about mga nasa sachet po. Yeah. There's one hindi ko na lang po i-mention na isang industry na you can buy it. Actually ang products niya po is very earth friendly. You can buy their products na mga malalaki po siyang products, and then if you would like to buy again, making use of the same bottle that you have before, you will have 20% less. Wow. So, but you have to you have to bring the bottle. It's in Canlubang, Laguna. So, you have to bring the bottle again para po kasi syempre para you have to reuse the same bottle po na And sa mga soaps naman po, they made use also of the biodegradable na paper na lang. Yeah. And of course, so mga what's this? Mga abaka, made of abaka ng mga strains, yun lang po ginagamit nila tunay. Opo. Okay. Sabi kang classmate ko, sabi niya, classmate, do not mention my name, sabi niya. Itago natin sa pangalan. Tago natin sa pangalang, Kayla. Sabi niya, ano kaya kung ang DepEd maglagay ng, ayusin ang curriculum na sa pagsunod sa mga programang pangkapalibutan. Sabi niya, mabigyan ng additional grades yung mga bata. Kasi po, alam ko ngayon, yung mga nasa private, parang may mga points na binibigay. Pero sa atin sa public, mukhang mahirapan. Ano kaya? Is it possible po kaya? Gusto ko lang makuha ang opinion ni ma'am na taga Bicol University. Madam. Yung mananggad, di ba? Actually po, kung if it's possible in the private institutions, it is more possible in the government institutions because the mandates will be coming from the government agencies, in which ang mga private schools po, they are the one banking on the legislations or the rules coming from DepEd or the CHED. It can also be possible in the government institutions as well. So, pwede man po siguro, we can make use of that as an elective subject para maging very po ang mga estudyante in terms of how we have to be environmentally aware, and we have to own it para maging po sa lahat. Yes. Di ba? Pwede man talaga kung paano yan i-incorporate sa subject, di ba? Mamaya, parang si Sir na Engineer mamaya, may pwedeng i-share dyan tungkol sa mga ganong sitwasyon daw. Pwedeng incorporate baga ngaya. Kami noon may subject na practical arts sa high school, di ba?
Nagibo kami kay mga kung ano-ano. Yan ang kutsara na pagibo kang kutsara nagibo sa bagol. Tatako magibo ka. Pagkagibo may pipadara sa harong kan teacher may. So ibadara kan teacher man sa harong ninda, di ba? Pero it's a good practice na ang pangsandok mo na ang kuan paano yan parang I think sir, if I may add, maybe sir, the environmental thing, we're talking about the environmental consciousness of the students. Maybe we can integrate that in science subject. Yeah, correct. It can be integrated in the science subject kasi that's what we do sa BYOU ng mga bata. So, Opo. it is integrated in the science subject of the students na pag ikaw nakakita ng teacher na you're very much environmentally friendly in all that you do inside the school. So yun po ang inaano na plus point ito sa ano mo, sa science. Opo, ano yes, mo, diba? yes. Not so much, kahit nga walang grade for as long as you're doing it, it's because you're conscious that it's your self-responsibility as a citizen of the Philippines. Ganon. Opo, sabi ni Ma'am Angie, thank you for including my input in your discussion. Very good advocacy. Sige po ma'am, you're welcome. Bicol University High School has an environmental education curriculum. Oh, see? See? Matibay yung nag-take sa tuya. Ay, aram siya. May alam to, marami nang alam. Di ba? Thank you po, sir. Si Pading Mar, thank you tabi sa information. Okay. Ano pa tabi, ma'am, ang pilitang maidagdag sa tuyang discussion para sa mga estudyante? Madali lang po, Ang BU High School po baga, ang your curriculum, igwang environmental education na subject, more on community-based. Yes. Ang curriculum po. And it focuses on SDG. Sustainable Development Goals. Opo. Yes. Opo. Ano pa man ang gusto tabang idagdag sa mga nagdadangog mo niya ng mga estudyante, elementary, high school, or even college pala, mayroong kitang texter. Regarding po yan sa school-based program na pwede kitang makatabang, pwede tayong makatulong para maibsan ang problema po na kinakaharap ng ating mundo may kinalaman ho sa mga basura. Opo. The BU Research Development and Extension, specifically the Extension Management Division, will be very open to any partnership po with various schools, not only in Albay but in the region as a whole po. If they wanted to have this kind of presentation in their respective schools po, we are very much welcome po to share what we have po. But of course, we have to ensure po, sir, na this will be crafted muna ng magandang-maganda. That hindi lang po tungkol sa school ito ang gagawin, but of course, whenever we have events even sa school, kasi pag may mga events, di ba sir, no? We'll make use of the single-use plastic pag may mga events. We have to have policies kasi na anchored dapat sa para hindi lang yun sa kasi naisip natin, dapat meron tayo talagang policies about it. So yun po, we'll be very much welcome po to have partnerships with different schools po. Opo, ito mayroong Prampawa Elementary School. May idea po si Ma'am Ana and Ma'am Jenny na ang gamitin po lagyan ng tanim ay mga disposable na bottle sa Pawa Elementary School. Opo, that's good diba? po. Pwede ba pang-landscape? Ano, madam? Yes po, opo. They can even make use of the eco-brick, sir. Yun sinasabi ni engineer kanina. Yeah, correct, they can make use of the yung mga disposable nila. They can make use of the eco-brick. Para yung mga sa junk foods na sinasabi kanina ng isang listener natin, you can, yung sinasabi sir na gugupit-gupitin, pero there is a particular way kasi para siya maging sturdy. Tapos you can make use of that para maging planter, para maging In Laguna, sir, we have re-recycle siya. Tapos nagiging siyang eco-brick. Hindi lang sir na eco-brick na yung linalagyan ng piece of pa rin. But it's recycled po talaga siya. It's actually spearheaded by the LGU City of Binyan na ni Mayor Di Maguila. Yung po yung mga eco-brick na nagagawa nila, that's the same materials that they give to the different public schools in Binyan, Laguna para po gawin na sa pavement nila. Wow, pwede pala, no? Para ma-lessen po. Yes, but it's plastic and cement na po yun. Ang galing ng dalawang estudyanteng kausap mo po, sir. Believe ako sa kanila, batang-bata pa, pero ang kanilang mga ideya pagdating sa ganyan ay malaki na. Okay, sige po. Thank you so much. Welcome po. Mama Mabel, salamaton pong maray sa imong oras po sa tuyang programa.
And yan po mga tugang. Siguro kung may mga gusto ka mong ikonsulta kay Madam, duman lang ka mo sa BU Extension Office. Di ba, Madam? Spearheaded by Professor Rowena F. Zoilo. Yan, si Madam Director Weng, po of Madam Extension Zoilo. Management Division. Good afternoon, Madam. I am only a representative, sir. Hindi po akong ano. Napasubo lang. Hashtag napasubo. Hashtag napasubo. Okay, so mayroon man kaming regalo kay Madam. Yung mga speakers natin, yung mga reactors natin after our program po. Okay, so tawag ko lang kay Madam Ini na sa tuyang Certificate of Appreciation sa tuyang forum niya na hapon. And thank you so much, ma'am. We have here also for Bicol University. Yes, po. And para po sa imo. Okay? And, Thank you, sir. And thank you for your participation. Until Thank next you. time. Yes, sir. Thank you so much po. Salamat po. Okay. Ay, wait po. May picture pa lang kita mananggalan naman. Yeah. Okay, Thank you po. thank you. All right. Okay, so mga kaibigan, sa amin pong sandali, may tig sa kong nailing na naglaog. Sandali lang po. Kimberly Dudana from Legazpi Port Elementary School. Thank you mga bata. Ang galing nyo, mga taga Legazpi Port. Okay. Thank you, Henry, for that information. Kasi po, observation ko lang, dyan sa park, pag napupunta dyan, ang karamihan sa mga kabataan ay nagtatapon ng basura sa parke. Maganda yan na pag-usapan ninyo sa mga school-based kasi doon pa lang ay marami na silang natututunan pangyari sa Maabaka. Si Ma'am yung baga-adi, kaya nga dapat kitang basurahan dyan sa park, di ba? Sabi ni Renen de los Reyes, si Ma'am Professor Rowena Zoilo po, mentor ko yan. Si Renen, pulis na po ini Madam ngunyan. Oo, nasa Bato Catanduanes ini. So pwede ko nang makompute sa edad ni Madam Zoilo. Madam Weng. Masabi si Madam Weng, pag nahiling ta kangeta, kuduton ta ka dyan. Anyway, mga kaibigan, tuloy-tuloy po tayo. Sa likod ho ng problema na kinakaharap natin ngayon due to climate change and other environmental problems, hindi po nawawala ang tulong ng iba-ibang grupo para po protektahan ang ating kapaligiran. Isa po sa grupong ito ay ang Legazpi Earth Savers Club na talagang tutok po sa kanilang environmental programs. No? To talk about the topic on moving beyond the pre-pandemic environmental programs and projects of the Legazpi City Earth Savers Club, let us lend our ears to the chairperson of the Institutional Ecological Management System Committee and the president of Legazpi City Earth Savers Club, Mr. Jenner. Mukhang may typo error sa pagka-type kaya. Di ba kamasala ko sa pagka-apelyido ni Sir? Jenner Estelier. Yan. Sir, maray na hapon po. Chasay mo. Go ahead, please. Good afternoon, Sir Henry, and to the to my fellow guests, resource persons, listeners, viewers, and participants in today's event. Marahing na hapon po. Magandang hapon po sa inyo. Yes. Sana po lahat ng nakikinig or participants sa ngayong hapon ay okay lang po tayo. Pangatlo na po akong nagbibigay ng information about environment. Ko, sir, so okay, sana okay hindi ito information overload. I hope makaka-catch up pa rin po tayo as we go along with our discussion. Yeah. So nowadays, we are confronted by several environmental concerns like air pollution, flooding, soil and water contamination, diseases, and climate change. All of these are associated with human activities like improper waste disposal, illegal logging, and the like. Kung patuloy po ito, ano kaya yung magiging kinabukasan, especially ng ating mga kabataan, at yung magiging kinabukasan din ng ating environment? We cannot deny the fact that we, human beings, are the number one contributing factor to these concerns. So let us look at or assess how we manage our waste at a personal level. So parang sa atin muna tingnan natin. Opo. So sinusunod ba natin yung tamang segregation scheme? Nag-iisip ba tayo ng mga paraan para mabawasan natin
yung mga basura na pwede nating ma-produce bilang isang individual. So kung ang sagot natin sa mga tanong na yon ay hindi, malamang bahagi tayo na nagko-contribute doon sa mga problemang nabanggit ko. And if we want to change, we need to commit and take action in terms of environmental protection and preservation. So, ang kakailangan nating baguhin ay yung attitude kasi ito talaga yung pinakaugat ng lahat ng ito. So, kung bawat individual ay gustong baguhin ang kanilang attitude, behavior, o kaya mindset about environment, makakatulong tayo sa ganitong paraan para mapangalagaan pa yung environment natin. At dito po pumapasok yung aming program or yung club, yung Earth Savers Program, na nagkaroon po ng club para mas ma-implement ng maayos. So actually po ang Earth Savers Program ay isa lamang sa mga initiatives ng city para matulungan yung Ecological Solid Waste Management Program na yung mga na-recover sa bahay na mga recyclables ay may mapuntahan or hindi mapunta doon sa sanitary landfill. Kasi kung patuloy nating pupunuin or itatapon yung mga basura natin sa sanitary landfill, mas magiging mabilis yung pagkakapuno nito at mas magastos. Okay. And at the same time, yung mga truck na naghahakot ng basura natin, mas magiging magastos din kasi kung mas maraming basurang hahakutin para itatapon sa sanitary landfill, mas maraming gasolinang makukonsume. So, doble-doble yung epekto sa kapaligiran. Okay, so dahil sa Earth Savers Program, around 30% ang na-recover na sana mapupunta siya sa sa sanitary landfill. So, malaking bahagi na rin po ito para makatulong doon sa maiwasang mapuno agad yung sanitary landfill at maging magastos yung proseso ng pagtatapon ng basura. So simula noong 2011, yung mga club officers together with the Office of City Environment and Natural Resources conducted several activities alongside Earth Savers Club, Earth Savers Day and Redemption. Meron kaming tinatawag na Green Day Tour, Earth Savers Festival, benchmarking activity for Earth Savers coordinators, seminar on environmental education, the search for eco-friendly sustainable schools in Legazpi City, and yung last before pandemic, yung Earth Savers Green Camp. Okay, maliban doon po, yung club, together with the members, are implementing in their own schools yung iba't ibang environmental-related activities. Example doon, yung mga seminars, webinars, eco-gardening, cleanup drives, tree planting. We also participate in all the undertakings of the city in line with environment, yung mga coastal cleanup, tree planting. So nakikisabay po kami para mas maging mas maging epekto or effective yung ating implementation. Okay. Isa sa mga examples na ginagawa sa Earth Savers, ito po yun. Actually, ito yung pinaka-major na activity ng Earth Savers. Bago po na nagsimula ito, dalawa lang po yung major activities which are the Earth Savers Day, kung saan yung mga students po ay nagdadala ng mga recyclables na ni-recover nila sa waste segregation scheme nila sa bahay, dinadala sa school, at doon kinikilo. Then, yung bawat kilo po ng recyclable, may corresponding points na ma-earn yung students, kung minsan po by class, minsan naman individual. So yung points na na-earn nila, nakadepende po yun sa price ng recyclables na dinalin nila. For example, pag mga white paper, example lang po, around kunyari 5 pesos per kilogram. So pag naka 10 ka, may 50 pesos ka na out of the white paper na ginamit na. So,
Yun po ang proseso pag Earth Savers Day. Pag na-accumulate po nila yung mga points, tapos madami-dami na din po, mayroong tinatawag na redemption. So before po, meron kaming Earth Savers bus. Actually, ito yung bus na parang malapit na ring mag-retire. Opo, ano lang siya, parang ni-recycle din naman, na pwede siya sa mga short range na travel or ano po. So, kasi pwede pa po siya. So, ito pong mobile store na to, dito nakalagay ngayon yung mga items na pwedeng ipalit ng mga students doon sa points na na-earn nila. So, usually po ang laman mga grocery items, tapos meron din po namang mga school supplies, depende sa nire-request po ng school na magre-redeem. So, tinatawag namin itong redemption. So, yan yung mga examples. Okay po. Makikita sa screen. Okay. So, yun po yung major activities na buong taon pong ginagawa. Ayan, some examples ng nagre-redeem ng mga students. If you will notice po, may hawak na parang green book. Yan yung tinatawag na passbook. Diyan naka-record yung kanilang points na na-earn doon sa mga recyclables na dala nila sa school. Now, I mentioned also other activities na annual na ginagawa. Example niyan, yung Green Day Tour, na kung saan nagkandak po kami niyan sa Bangkeruhan, sa sanitary landfill. Doon pumunta yung mga students para makita nila kung ano nga ba yung mukha ng sanitary landfill as compared to the ordinary open dump site. At nagkaroon din po ng tree planting activity, and at the same time nag-attend din po yung mga bata ng lecture on organic gardening sa Don Bosco, para mabigyan sila ng mas malawak na kaalaman pagdating sa environment. Hindi lang more on sa solid waste management, even sa planting or sa organic gardening. Binigyan po namin ng opportunity yung mga students, including the coordinators ng Earth Savers Club sa bawat school, na makakuha ng mga bagong ideas. Ayan po. Isa pa sa mga ginawa ng Earth Savers Club, yung Earth Savers Festival. Actually, ginanap po ito sa Bicol University during the time na president pa po ng Earth Savers Club Legazpi, si Ma'am Weng Suelo po. So, ito po yung isa sa mga naging activities ng Earth Savers Festival, yung logo making contest, slogan making. Nagkaroon din po ng display ng mga recycled products. Isa sa mga examples na nandyan po yung bike. Ginagagamit po siya for charging. So, yun po. And meron din pong mga talks during that time na focus sa environmental protection. Next to that, we also had other examples po. Yan yung mga outputs and exhibit. Then, aside from that, we also had benchmarking activity. Ang involved dito po, yung mga coordinators na pumunta po kami sa iba't ibang, sa mga schools, sa Albay at Kamsur. So, isa sa na-visit namin yung sa Tiwi. Ayan po. So, parang ang opportunity ng mga coordinators dito na magkaroon po ng mas parang malawak na kaalaman sa mga practices pagdating sa waste management, recycling, and the like. Then we also had seminar on environmental education. Yung target na respondents are students na member ng mga environmental clubs. So this was actually held at Bicol University. So nagbigay ng lecture. Then after the lecture, yung mga students po na participants was given the chance to parang come up with their action plans na pwede nilang dalhin sa kanilang mga schools at i-implement. Ginawa nila yan sa pamamagitan ng pag-illustrate. So yan po yung example, yung nasa pictures. Then after that, we had also the search for Legazpi City eco-friendly and sustainable schools. Ayan po, at yung mga winners po yan. So lahat ng members ng Earth Savers Club Legazpi
were actually evaluated at mayroon pong top 3. So binigyan ng award para ma-recognize yung mga top performing pagdating sa pagdating sa eco-friendly and sustainable school. So nangyari na rin po yan pala dati doon sa Earth Savers Festival sa Bicol University. So na-highlight din po yan at nagbigay ng award ang city together with the Legazpi City Earth Savers Club. The last activity before pandemic, we have the Earth Savers Green Camp. So ang nangyari dito, nagkaroon na naman ng series of talks, trainings sa mga students. Kasama dyan yung Bokashi. Yung Bokashi is parang gagawa sila ng organic fertilizer. Then yung urban gardening, nag-workshop sila. Then paper recycling. And yung highlight ng event was the search for the lakan and mutya ng kalikasan. So yan po yung naging highlight ng aming event sa Earth Savers Green Camp. So yung sinuot ng mga participants sa lakan at mutya, mga recycled po yan, attire. So nag-prepare din po sila ng advocacy videos nila na isa sa mga naging basehan para bigyan sila or para manalo sila sa contest. Now, ito na yung pandemic, biglang na-stop yung lahat, yung school nagsara, walang on-site na klase. So eventually po, since school-based yung aming most of the activities ng Earth Savers Club, nagkaroon kami ng concern. So biglang natigil din yung implementation ng lahat ng hands-on activities. Kaya na-challenge po ang ating group mag-isip, kumbaga mag-recalibrate, ano ba yung pupwede. Especially ngayon na nagta-transition na tayo or unti-unti nang bumabalik yung mga estudyante sa school, we calibrated our offerings sa club. So that's why doon po na-conceptualize yung bagong project ng Earth Savers Legazpi na tinatawag na Environmental Leadership Academy. So ang focus po neto ay makapag-produce tayo ng mga young environmental leaders sa Legazpi. Okay, so ito-challenge po natin sila. Okay, may 4 na bahagi ang project. First part, yung mga involved na students from the Legazpi City Earth Savers Club schools, member schools, will undergo environmental webinar and training workshop. Then, they will be challenged to apply. Kung ano man yung natutunan nila doon, gagawa sila ng sarili nilang project or program na i-implement hindi na ngayon sa bahay. Kasi natuto tayo nung pandemic, kung wala sa school, nasa bahay yung bata. So ngayon, ang challenge naman, sige, sa bahay na natin ibigay ito, doon na sa mismong sa household nila, so that kahit di pwedeng pumasok yung students, naggagawa pa rin nila. So, gagawa sila ngayon ng home-based integrated ecological solid waste management program na gagamitin nila or i-apply nila sa sa bahay nila. So, at this time, ang target namin, 20 lang muna na mga environmental leaders kasi medyo kailangan munang tingnan kung feasible ba ito. So, eventually, pag dumating po yung panahon like next year na based sa magiging result ngayon, pwede na po kaming dumagdag ng mga participants. Then, dahil sa application nila, they will be producing replicable and na home-based integrated ecological solid waste management program na pwede pong maibahagi nila kung saan barangay sila napapabilang. Usually po itong yung target natin, so yung mananalo, sila yung parang i-challenge natin na i-replicate yan sa inyong barangay. Siyempre with partnership po yan ng ating mga barangay leaders. So, yan po yung pangatlo. At pang-apat po, siyempre hindi mawawala kung mawawala yung tinatawag nating completion. Ito yung part na bibigyan natin ng parangal, yung mga naging top 3 doon sa implementation ng kanilang home-based ecological, integrated ecological solid waste management program
At lahat ng nag-attend ay bibigyan natin ng certificate, patunay na nag-undergo sila ng training, ng crafting ng mga environmental projects, at para naman ma-recognize yung effort nila. So, yan yung pinaka-konsepto po ng bago nating project sa Earth Savers. Okay, yung mga webinar naman, online siya, kaya hindi masyadong problema. At ang pinaka-tema ng ating bagong program ngayon, zero waste, kaya natin ito. So, ibig sabihin, kung hindi naman natin kayang i-zero waste, at least waste reduction po sa mismong bahay ng ating mga Environmental Leadership Academy participants. So, kami po sa ELA umaasa na with this activity, matutulungan natin na mag-shift or mabago yung attitude at behavior ng ating mga participants na mas maging pahalagahan nila yung kanilang role as youth and children pagdating sa pag-protect ng environment. Kasi eventually, sila yung magiging leaders natin or magiging leaders ng society in the future. So we hope that this one will lead or will produce someone na pagdating ng panahon magiging responsable ding leader pagdating sa environment po. So yan po yung ating project at yung mga naging pinagdaanan po ng Earth Savers Program sa mga nakaraang taon. Okay, thank you so much po. Thank you, sir. Yan po mga tugang si Sir Jenner Estelier. Yan. Kabiloton si Ransay mong arambod apelyido. Thank you so much po sa sharing kan sinabi ng information. Sir, before I call Clyde and si Glorian, sabi kan sa rong texter ta, sabi niya, good afternoon, Henry. Magayon po sunadangog ko na pig-share kan Eco Savers Club. Baka pwede mag-suggest na iyang pwedeng i-replicate sa mga sangguniang kabataan sa barangay. School-based din po, okay talaga iyan, para mas madaming ma-involve. Kasi ang SK ngayon sa barangay, sorry nagabasa sana to ako context kang reaction ta. Kasi ang SK ngayon sa barangay, wara man kipigigibo para sa environmental programs, igwa basketballan sana. Sir, reaction tabi. Base muna sa reaction kan sa tuyang listener nga niya. Every time naman po tayo na may magandang programa, lalo na pagdating sa environment, parang maganda na nare-replicate siya kahit anong organization. Kasi mas marami tayong nagtutulungan, mas magiging effective or mas magiging malaki yung magiging impact neto. Opo. So I think pagdating po sa SK, pwede po naman siyang ma-adapt itong program through of course sa LGU din po. Yeah. Di ko lang alam kung at this time po ba anong age nung ating SK. Pasok ba sila sa mga basic ed? Oo nga. Kasi pag nandiyan naman po, especially dito sa Legazpi, part sila, lalo na yung mga member schools ng Earth Savers Club, part po sila netong activity na to. So yun po yung yung magiging response natin. Pero kung mga hindi na po nasa high school, nasa college na, I think possible po na gawa ng paraan na mismong sa barangay level, meron din yung SK ng ganitong programa. Oo. Pero ang SK ngunyan, ang edad, 35 siguro, 40, something. Okay, thank you sir for the question and then salamat Simbag. Okay, nasa linya po si Clyde. Tawagan natin si Clyde. Ang kanyang masasabi sa mga school-based organization na ito regarding po sa environmental programs, lalo na pag-abot sa Eco Savers. And ang St. Agnes Academy, isa sa mga member nito. Clyde, good afternoon. Hello po, good afternoon po again sir. Good afternoon po kay Sir Jenner. Yes, ayusin mo taga St. Agnes tong kilala mo yata si sir. Yes po. Sige Clyde, go ahead po sa reaction.
Actually po, namimiss ko na po yung mga ginagawa po namin na related po sa Earth Savers Program. Specifically po yung pag-wait po ng yung mga sa recyclables po, yung may nakukuha po kaming amount. Then parang yung amount na po yun, napupunta po siya sa Christmas cheers. Yeah. So, I think sa mga parang pag outreach program po, isa po yun sa mga namimiss ko since ngayon, pandemic, and hindi siya possible. So, may question po ako. Now that the main project of the Earth Savers Program, which is po yung parang sa pag-winning po, and it has been put on hold, what can the young people do po ba as an alternative to the recyclable waste at home po? Ano po ba yung pwedeng gawin nila dun sa mga parang recyclable materials sa bahay, sa household? Yeah, nakama sir sa hapot ni tanong. Pakiulit nga, Clyde, yung tanong mo ulit. Pakiulit po. Now that the main project of the Earth Savers Club has been put on hold, what can the young people do as an alternative to recyclable waste at home po? Due to pandemic, tama. Due to pandemic. Yes, Kasi sir, ang tanong niya yata, sabi mo kanina, nung before pandemic, yung mga recyclable, dinadala sa school. Opo. Ngayon nagka-pandemic tayo, walang pasok, di ba? Walang face-to-face noon. So ano daw ang plano pagdating sa ganung bagay? Yung Earth Savers Day po at saka redemption, eventually ibabalik po yun. Yun. Kasi ako at this time, even in our school, I do not suggest it yet. Opo. Since isa sa mga SOP is yung disinfection, nag-hand washing. Pero kung magdadala ng mga recyclable sa school, so medyo hindi pa rin siya ready. But eventually po, ibabalik natin yan kasi yan yung two major activities po ng Earth Savers Club. Opo. At yan yung isa sa nakatulong para mabawasan yung waste na dadala or na itatapon sa sanitary landfill. Saka at dahil din dyan po, nakita ng mga students natin yung value. Na kahit basura na, they can still get something from it through parang yung tiyaga lang na ipunin mo kasi hindi naman na isang piraso okay na. So kailangan mo lang mag-ipon na mag-ipon, and pag madami na, may patutunguhan pa rin. Pwedeng cash. Kasi actually po yung mga ibang schools during that time, nag-opt sila na cash yung kunin instead na grocery items or mga papers. Kasi ginagamit nila yon for funding ng mga environmental activities. So in short, babalik po yun kasi importante po. But not at this time siguro. Correct. May pandemic pa tayo. Clyde, in your own way, sa tingin mo, paano ka makakasuporta sa ganitong mga advokasya ng Earth Savers? Although sa St. Agnes meron, pero kung ano pang pwedeng maitulong natin para mas talo pang madagdagan at sabi nga, tulong-tulong tayo sa pagprotekta ng ating environment. Yes po. In our own little way po, we can help significantly sa restore ng ating environment. For example po, kapag halimbawa kumakain po tayo somewhere and may mga parang waste po tayo, halimbawa yung sa mga biscuit po, by simply putting the waste or the trash sa pocket lang po instead of like itatapon po siya kung saan. It's a great thing po na para makatulong po tayo sa environment. And with that being said po, participating in the programs or the activities offered by the school or the community, it's a great thing din po para ma-promote natin ang advocacy in protecting the environment. Sa tingin mo medyo mahaba-habang laban ba to na ginagawa nating mga advokasya? Yes po, great things takes time po talaga. So mahaba-haba to. Oo nga, sabi nga yung ginagawa naming mga matatanda na sa ngayon, kayo ang medyo magkakaroon ng kanyan, ang magmamana in the future, Clyde. Kaya we need your support on this, kayong mga kabataan. Opo. Clyde, isa pa, pagdating sa kasi narinig ko kay Sir kanina, yung nag-aral sa Don Bosco, sir, di ba? Para sa, mga fertilizer? Gardening po yun. Yung gardening, mga gardening, at siyempre, gagamit ng mga, anong tawag dyan, mga natural fertilizer.
doon. And then, yan ang kwan ngayon para ma-recycle yung mga basura na pwedeng gawing fertilizer, mapapakinabangan natin. Biodegradable. Yan. That's the exact term. Oo. Sa tingin, kayong kabataan, di ba? May notion kasi, Clyde, I don't know if this is true sa inyo na mukhang medyo hindi na sa inyo ang pag-garden, di ba? Yung gardening, yung paghawak ng lupa, di ba? Yung pagtanim sa likod bahay. Anong reaction mo sa ganung sa ganung mga notions ngayon na mukhang hindi na sa inyo na mga millennials o Gen Z ang ganitong sitwasyon, ang ganitong mga practices? Opo. Thank you po for that question. Opo, go ahead, Bali po, I think millennials should learn on how to value the environment by learning this planting po, this gardening again. Yeah. Pwede po siyang, it's a good thing po sana kung halimbawa yung mga schools or the community itself, the government will provide program related to tree planting, gardening, hindi lang po annually, but parang more like frequently po. Para ma-practice po natin yung ganoong actions po. Oo. Kasi, di ba itong na-present ni Sir kanina, yung programa ng Earth Savers Club, halos halos lahat ng component, halos hagip at saka hanggang sa school-based, etc. Yes, etc. So, kung halimbawa, tama, susugan ko yung sagot mo na kung may pagkakataon pa at saka kung talagang you need more, sabi nga, tama ba, parang dagdag na mga suporta pa, you're encouraging the youth of today na bumalik sa ganong practice. Tama, Clyde? Opo. Yes po, exactly po. Okay, with that, ano sa tingin mo, bakit kailangan nating balikan ang ganong practice po, kayong mga kabataan? Given the current situation, sir, right now, wherein we are facing or maybe sa climate future, change. in the future. Yes po. Opo. Global warming, sir, is inevitable. Hindi po talaga siya maiiwasan. However, sir, by doing this kind of practices, pwede natin, sir, ma-lessen, ma-mitigate yung mga harmful effects po, o yung mga harmful consequences na dala nito sa mga hindi lang po sa mga kabataan ngayon, kundi sa mga future generations pa. Yeah, correct. Di ba? So tama siya, di ba? Kunin natin mga control, at least mapakuha natin, malesen natin. Malesen po. Mapaluya ang mitigate dalagan. natin. Oo. I agree with you, Clyde. Magandang sinabi mong yan. Sir, reaction please. Yung organic gardening po, part po siya ngayon ng ating Environmental Leadership Academy. Kasi ang principle behind it is that yung marirecover nilang biodegradable at home must be parang i-compost nila, then gagamitin nila sa kanilang mga organic or eco garden sa bahay. Wow. Kasi component po yon ng integrated ecological solid waste management na gusto naming makita sa gagawin nila. Yeah. Opo. Clyde, narinig mo yon? So kung ganun ang programa, in the future, magkakaroon kayo ng pwedeng magamit sa pagtatanim sa ating bakuran. Hello, Clyde? So, great amendment po. Opo, go ahead. It's a great amendment, sir, para ma-lessen natin yung impact, for example po, ng mga global warming, yung matinding pag-init, sir. And di ba po kasi parang nagkakaroon tayo ng sobrang daming bagyo because of climate change, wherein parang, global warming, wherein parang dahil sa sobrang init, yung heat from the ocean, nag-form po siya ng typhoon. Kaya parang, if I'm not mistaken, sir, kaya parang mas marami, sir, yung typhoon na nai-experience ng Philippines ngayon. Specifically, lalo na, sir, yung Legazpi. Kasi since we are in the disaster-prone area, kaya yun po. Opo. Anong mensahe mo ngayon sa mga kabatang nakikinig na may kinalaman dito sa programa ng Earth Savers Club? Opo. Bale, guys, we should act now. If ayaw nating, parang hindi pa late ang lahat. As
May pag-asa pa. Marami Earth is our malaki only pang home. pag-asa. Yes po, Earth is our only home and now is the time to be the catalyst of change. Yun po. Yes, Clyde. Thank you ha. Thank you so much. Pero sir, may tagapagmana ka na sa Intagnis ha, pag nagtataraman o. Thank you, Clyde. Thank you so much. Standby ka lang ha, babalikan kita mamaya ha. Thank you. Alright, si Glorien. Hello, Glorien. Hi. Glorien. Hello po. Hello po. Hi, good afternoon. Oo. Good afternoon po. Yes, opo. Ano ang reaction mo nang marinig mo yung mga plans and programs na nagawa na at gagawin pa ng Earth Savers Club dito sa lungsod ng Legazpi? I'm really proud that I belong sa isang community that really cares for the environment. The programs are not just about the environment, pati na rin po sa enjoyment ng citizens or students. Opo. The Earth Savers Club po are doing really, really well. Just like the Earth Savers Club programs, yung school po namin, mayroon din po siyang activities. Our organization right now is really focused dito. We have quarterly monitoring of cleanliness and may awarding siya. Kumbaga po, contest po siya sa mga classrooms po. Yung parallel contest din po namin last year for our Paskong LCNHS and this year's wreath making contest using indigenous materials is the contest po ng YesO na club po through the project of IPON, which means Innovative Waste Management for the Preservation of Nature, to celebrate Christmas season at the same time to promote environmental and eco-friendly school. This also pushes new students to embrace our environment not just with care but also with joy. With this, mas nagiging determined po yung students na to be environmentally aware young people. Opo. Ano sa tingin mo ang pwedeng gawin para mas lalong masustain ito? Ako alam ko masusustain ito ni Sir yung Earth Savers Club. Pero ikaw bilang isang kabataan, mayroon ka bang gustong i-suggest, idagdag na para mas lalong masustain ito? Or how would you help po, Glorien, para sabi nga, masustain ang ganitong mga programa na ayon sa iyo, isa proud ka pagkarinig mo sa ganitong klase ng programa? I think yung support po and yung pakikibelong. Kasi choice mo po kasi yan kung gusto mo or hindi, kung nag-support ka or hindi. That's why we should support, we should participate, volunteer. And I forgot to mention kanina na I mentioned po kanina na I used to live beside the seashore. Now I'm living po sa Cabangan West and I really witness kung gaano po ka-environmentally aware halos lahat ng tao. Yung gulayan po namin sa barangay is very outstanding. The eco-friendly designs were very eye-pleasing, yung mga gulong na colorful, yung recycled plastic bottles with the plants. I'm really happy to think that I'm in a barangay and city na environmentally aware, pati po yung mga tao. Dahil sa program and advocacies ng mga nasa taas, dyan po nagsisimula ang mga Legaspeño na mahalin at alagaan ng kalikasan po. Kung ikaw ang tatanungin, Glorien, ano sa tingin mo ang dapat na, kung ikaw lang muna, kung ano sa tingin mo dapat na gawin talaga natin para makuha natin ang ating gusto na mapangalagaan ang ating kapaligiran? Yung sa atin po, ang naiisip ko lang po kasi ngayon is ang nag-uumpisa po kasi ngayon, yung government po talaga. Opo. And tayo po, cooperation lang po ang may aambag natin and yung dedication, yung determination. Kung gusto po natin makuha yung gusto natin, gagawin po natin. Dun po na I see. We will because we can. Yes. Parang ganun. Okay. Kanina nabanggit ni Sir yung tama yun, sir, 30% recovery yung mga nakukuha sa dagat, tubig yan? Yung na-generate sa, for example, sa Legazpi na basura, yung mga recyclables around 30% yun na parang na-recover. Yeah. Instead na parang mapapart lang siya nung mga itatapon sa sanitary landfill. Talaga nag-segregate. Then
na ibenta. Iyan. Na reuse Opo. yung mga Iyon. Oo. So, sundan ko lang yung point na yun, Glorian, kasi kanina na-mention din na magkakaroon ng, di ba, pag napagpatuloy ito, babalik yung plano na magkakaroon tayo ng mga biodegradable na, ano yan, mga fertilizer sa bahay. Yes po. Tama, sir? Yung sa mga sa bagong Yeah. project, so Opo. parang bibigyan ng ng training Oo. itong mga participants. Yes, yes. Actually, this coming Saturday na po, next week, yung training nila na parang tuturuan sila paano nila magagawang fertilizer, Yan, yung mga yan. biodegradable. Yes, yes. Okay. Anong reaction mo dyan, Gloria? That's very good po kasi yung ibang mga bata or ibang tao po, hindi po talaga gamay yung mga ganyang skills. Yung iba po, gamay na gamay. Aminado po ako na hindi po talaga ako gamay sa mga ganyan. Yung mom ko po, opo. Doho. Si Mama. I'm willing to learn, yes po. Yes po. Oo. Okay. Tanong ko ito kanina kay Clyde, ano? Kayo, di ba, may notion kasi na kayong mga kabataan talaga, parang ayaw nang humawak sa lupa. Sorry po, hindi naman lahat. Mga ilan-ilan, di ba? Kaming mga matatanda, ganun yung tingin sa mga millennials, di ba? Mas gustong naka-laptop, naka-bullpen, etc. Mukhang hindi na tayo sanay na humawak sa lupa. And with that kind of project, gustong ibalik yung practice na sa likod ng bahay, mayroon tayong paso, mayroon tayong kaunting lupa, tataniman ng mga, for example, sabi mong mga gulay na pwedeng mapakinabangan natin. Opo. Ano ang reaction mo sa ganong lumalabas ng mga kwento na yung mga Gen Z, mga millennials, medyo ayaw nang humawak sa lupa? Based on observations ko po, yung mas mas into plants po talaga yung mga adults kaysa po sa mga younger ones. And I think kailangan po talaga nila ma-expose sa mga ganito kasi sila po 'di ba yung instruments for a better future. And kailangan po nila matuto nun to care about our environment, the plants, to gain na rin po ng pagiging environmentally aware kasi kailangan po ng mga kabataan yon, especially sa mga ganitong panahon po na very po talaga ang environment natin ngayon, nanganganib na po talaga. Opo. Ikaw, gusto mo bang magtanim, Glorian? Yeah. Sa likod ng bahay? Anong gusto mong itanim sa likod ng bahay nyo sa mga paso nyo in case na mayroon ka ng natural organic fertilizer na pwedeng mapakinabangan ng buong pamilya? Mga gulay din po kasi yung mom ko po mahilig po siya magtanim ng mga sili, ganyan. Tapos aloe vera na din po. Maganda yan, aloe vera. Pampano? Ano ang benepisyo ng aloe vera, Glorian? Aloe vera, yung mom ko po kasi gumagamit po siya sa hair po. Tanungin mo si mami mo kung tumutubo yung buhok, tapos kwentuhan mo ako, ha? Sinasabihan niya din po ako. Diba, kung baga yan, pang shampoo at saka sabi, pampatubo daw ng buhok. Diba? Para po kumapal daw po. Yes. Okay. So, Glorian, meaning, tama bang pagkandinig ko sa iyo na ang willingness sa inyo na bumalik sa ganong pagtatanim, for example, sa pagtanim, no, gamit ng mga organic fertilizer, nandyan pa rin sa inyo. So parang, di ba, parang kailangan nyo lang ng full suporta o whatever. Anong kinakailangan para may balik ang interest ninyo sa tingin mo? Sa tingin ko po, nasa choice po kasi yan. Kasi hindi naman po porket may programs na okay na po lahat. Opo. Yun, ang problema din po, nasa tao din po. Kung gusto nila or ayaw nila, nasa tao din po kung gusto nila. Ako po, gusto ko. Yung iba po, kailangan pa nating i-encourage pa. Tapos i-educate pa lalo kasi kulang po talaga sila sa pag-educate. Yun po talaga yung kulang. Opo, oo. So ngayon, itong Earth Savers ngayon, pursigido sa ganong information campaign, di ba? Paglalatag ng mga programa. Ano sa tingin mo ang pwedeng gawin para ma-encourage lalo ang katulad mo na kabataan na ma-involve sa ganitong programa, Gloria? Yun nga po, sa barangay po sana, sa mga barangay,
yung mga bata po sana doon, yun po ang i-expose natin. Kasi, di ba po, merong SK, yun na po yun. Tapos, mas kung pwede po sana na ang i-involve natin is yung mga younger ones na din po. Katulad po sa school, ganun din po yung nangyayari. Sa barangay po, sana ganun din po. Kasi sa barangay, parang ano na siya, parang kung nandun yung mga estudyante, yung mga bata, sanay na sila sa paligid nila, edi doon po sila makaka-adjust. Yun po. Yeah po. Sige, thank you, Glorian. Si reaction po sa mga naging statement ni Glorian. Okay, isa-isahin ko yung naging sagot ng ating reactor. Thank you so much for that. Unahin ko na po yung sagot niya about doon sa sustainability ng Earth Savers Clubs. Yeah. So, ang ganda nung naging point niya na dapat yung support, kasi number one yun na factor para mas tumagal ang isang club or organization, lalo na pag may in-implement na project. So, lahat ng stakeholders talagang magkukommit na isusupport from the start at up to the last implementation of the project. So, maganda po yon. And sa mga nakikinig ngayon, yung mga member schools natin, I hope po na mas i-level up natin or dagdagan yung yung motivation natin para i-support yung Earth Savers Club Legazpi at yung mga projects. So, kayo po kasi ang number one na parang respondents. At kayo din po ang focus, ang reason kung bakit nag-i-exist din ang Earth Savers Legazpi. So, yun po. Pangalawa naman po, pagdating dun sa sabi na yung paano ba ma-encourage itong mga young ones na bumalik doon sa love for planting. Yes. So, I think tama yung sinabi niya na they should be given opportunities kasi doon lang sila nagkakaroon ng chance to develop the skills and the love for planting. So, siguro hindi lang po ito pagdating sa school level. So mag-start din sa family na yung ating mga magulang ma-encourage ito o kumbaga mag-start kahit pa konti-konti sa bahay, kahit sa mga paso ng pagtatanim at i-expose doon yung mga bata as young as they are para naman habang lumalaki sila nadidevelop yung sense of stewardship doon sa mga tinanim nila, yung joy of looking at the plant that yung seed na tig-plant mo at magka-harvest ka, nandoon yon. So, yun po yung dapat siguro nating gawin para mas magkaroon sila ng love at parang maibalik yung pagmamahal sa pagtatanim. So, yun po. Yes, sir. Thank you. May isang reaction from grade 5 pupil ng UST Legazpi. I-request po mag-initiate ng tree planting activity or other environmental awareness program ang mga leaders ng barangay, most especially SK, at magkaroon po ng mga pa-contest sa bawat purok. Sabi ni Janelle Abi from UST Legazpi grade 5 pupil. Wow. So that's a good reaction. Maganda po siyang recommendation or recommendation actually para mas makatulong tayo sa environment. So ang alam ko kasi bago pa yata yung pandemic, nagkaroon yata ng albay-wide na activity but not more on tree planting. Pero ito yung parang garden sa mga barangays sa beautification na project. So, pwede po yan gawin at yung within the barangay at ma-encourage yung mga households natin na magtanim sa kanilang mga bakuran or magkaroon ng tinatawag na kahit kung merong space lang naman, magtanim ng mga puno na siguraduhin natin hindi magiging threat din sa mga neighbors at sa bahay mismo, lalo na pag typhoon. So, that's a good idea. Yeah. Thank you, sir. I-shoutout natin yung mga nasa Zoom pa ngayon na mga gusto magpa-shoutout. Tama ba in terms ng mga kabataan ngayon? Si Abby, si Glorian Meneses, yung isa sa mga reactor natin, si Jill, Dolores Malagueño, OCNR. Dito kabataan. Madam, good afternoon po sa imo. Runiel Año Nuevo, Angelica Gabriel Ribostillo, St. Agnes Academy. Si Clyde nandiyan, si Precious Lorraine Poche, Jasmine Joy Perez, and si, anong pag-pronounce kay ni o anak? Si Shine Matthew Esplana, tama ba? Baka masalaga.
Shine. Sorry baka na-mispronounce ko. Thank you for joining us. Ito sir, ito may sarap pa. Bago ito magparam. Wow! Di pa man tapos ang forum pero gusto ko pong i-congratulate ang DCGB for initiating this activity. Thank you for the speakers part. To Engineer Neil and Sir Jenner, thank you also to Clyde and Glorian, the panel of reactors, Hope More Children and Youth, man-motivate sa pag-advocate para sa protection and preservation of our environment. Yan, sabi ni Madam Dolores Malagenyo. Okay, may text ka sa bago kaya akong nabasa before we wind out. Sir Henry, yung sabi yung speaker po ba, pwedeng maging konsultant sa barangay? May problema ka, madam. Pata garapig sabihan ka na ni Ibipiglin kang ino tadi. Magtagahapot-hapot lang. Extension program. Ako yung madam. Pwede yung problema. Hanapon si Professor Weng Zoilo. Tapos i-designate niya masanakaan si Madam Diluna. Okay? So anyway, salamaton po sa Indogabo sa mga nag-join sa Facebook ngunyan live. Mga nakatutok po sa radyo, sa DCGB Live app, asin po sa tuya na sa tuya tabi na YouTube channel ngunyan pong pagkahapon. And thank you po sa mga reactions. Tabi before na may tao tatabi ang ang mga certificates sa tuyang panel of reactors. Asin po sa tuyang last speaker ngunyan, tabi ay nutong ko nalagod muna ini bago kita magtapos. Pareho po ang laman kan sa tuyang certificate of appreciation sa binasa ko po kaso bago kay engineer Engineer Cario. Okay? So para po ini kay Sir Jenner Estelier. Yan. President Legazpi City Earth Savers Club, Legazpi City. And also we have here for St. Agnes Academy, sir. Yan. Basahan ko po sa St. Agnes Academy and grateful appreciation to your abundant support during the Earth Forum Children's Edition with the theme, The Role of the Youth and Children in Environmental Protection and Preservation. Kunyang pong 30th day of November 2022. Thank you po sa management. Singani po ang head kan St. Agnes, sir? Si Sister Celine Saplala. Saplala. Sister Celine, thank you so much po. Okay, then yun. Okay na sir, para manda sa imo netabi, salamato na maray. Yes, picture. Kita ang camera mata do millennials mo. Thank you sir. Okay, so also we have here a certificate of appreciation to our ipapala sa screen. Sige, ito po this is for pakipala sa screen tabi. Clyde Pasage. Sorry Clyde, hindi ka masyadong baka dito sa screen ko. Pwede ito. Sige daw. Hindi ko. Sandali lang Clyde, nandiyan ka Clyde? Hello? Di ko na kaya mabasa. Sige na, pakibalik mo daw tabi. Pakibalik mo. Kuan mo para mabasa ko yung citation kay Clyde. Okay. Tadi ko sa screen ko ta iba nagluluwas Yun na. Yeah. Hello Clyde. Hello po, sir. Yeah, this is for you, Clyde. Thank you so much for your reactions and participation, Mabuhay ka. Thank you so much din po. Opo, and thank you so much to your DCGB advisor and and to the management of St. Agnes Academy. Opo. Okay, Thank you so padala much lang po. namin sa iyo, ihatid namin sa school itong printed material ng Certificate of Appreciation mo. And of course, we have a t-shirt for you. Sana kasya sa iyo, yung DCGB t-shirt. Ito pala, Clyde, Pasay. Ay, padala ko na kay sir. Ano pwede? Mas maray sir, kumahatod man ngayon ito. Manaming bidon lamang si Clyde ade. Diba? Clyde, pakinggan mo Clyde. Sabi niya, Certificate of Appreciation is proudly presented to Clyde Pasage, Grade 11, St. Agnes Academy, in grateful appreciation of your abundant support during the Earth Forum Children's Edition with the theme, The Role of the Youth and Children in Environmental Protection and Preservation. Signed yours truly, Glenn J. Barcelon and Ma'am Brenda Locsin. Clyde, thank you so much until next time. Thank you so much po. Thank you so much po sa DCGB and sa lahat po ng speakers. Thank you so much po and listeners. Thank you so much. All right. Welcome. You're welcome. Okay, next we have for
Glorian Meneses. Yan. Ihatid namin Glorian sa inyo ha, dyan sa school ninyo. Hello Glorian, are you there? Hello po. Okay, thank you so much ha for sa participation mo sa ating discussion. Ako hanga ko sa inyong dalawa ni Clyde. Ang galing yung sumagot. At you have plenty of ideas na na-share sa mga listeners natin ngayong pong hapon. Okay? So, ihatid na lang namin sa Legazpi National High School ang aming certificate of appreciation sa inyo, Gloria. Thank you so much ha. Thank you po. Opo. And we have also meron tayong sa Pag-asa, sa Legazpi High School. Meron din. Ayan, meron din kami para sa sa Legazpi City National High School. Okay? Ihatid namin yan sa inyo bukas na may pasok na po, Gloria, ha? Pati sa St. Agnes. Apa. Thank you. Thank you so much. Thank you po. All right. So, thank you so much po, ladies and gentlemen and ladies, men and women of our program. Siguro before we part ways po, hingi muna ako ng parting words unahin ko na si Sir nandiyan sa may microphone. Sir Jenner, parting words po sa mga listeners natin. Gusto ko lang namang ulitin yung sinabi ko that if we want to see a healthy and livable place, we have to start looking at our practices personally and assess if we can do something among the activities that we do na pwedeng mabawasan kasi nakakasira sa kapaligiran. So we start changing our attitude and behavior. So that's actually the best thing that we can do at this time. Thank you, sir. Okay, parting words po from Madam Amabelia Di Luna. Yan. Ang tagahanga niya po si classmate Arlene. Si classmate na Arlene. Madam Amabel, please, parting words po sa ating mga para listeners. Para sa kabataan at para sa kalikasan, kaya natin to basta sama-sama tayo. Yes, mga pang Andres Bonifacio Engineer, carry you please. Ang hali po sa OCNR, Engineer, parting words please. Yun lang po, through our behavior change and change of our mindset, ma-achieve talaga po natin yung goal natin of plastic-free seas for the sustainable urban future. Thank you so much. Palagpagan po natin ang ating mga bisita ngayon. Thank you for your time. Susko, salamato na maray. Bata, holiday ngunyan, inisturbo ta ini. Nasatuya na mga bisita ngunyan. Okay? Okay, ay photo. Saan tayo mag-photo? Dito? Doon sa labas? Okay. Sige po. Alright, so... Sige po. Mga tugang, abangan na po ang masunod na programa digdi po sa DCGB Bicol Target Afternoon Edition. Sa muli, ini po ang lalaking hindi inuumaga. Thank you so much. Goodbye. Henry Maceda po. Mabuhay. Sa selebrasyon kan ika-64 taon anibersaryo kan DZGB. Sa tahaw kan pangapodan para sa pagmakulog sa satuyang common home na iyo ang kinaban. Pag-adaptar sa pagbabago sa klima. Sa muyang iprinipresentar ang Earth Forum Children's Edition. Ini may temang The Role of the Youth and Children in Environmental Protection and Preservation. Ini sarong virtual forum sa Nobyembre 30, alauna nin hapon sa DCGB. Maghiling asin magpartisipar sa diskusyon asin aramon kung paano ang mga kahobenesan makakakontribuer sa implementasyon kan sustainabling solusyon para makamtan ang kamawota na makasimbag sa pangapudan ni Pope Francis to care for our common home. Tampok ang mga matitibay na environmental advocates asin mga eskwelahan sa siyudad ni Legazpi para ihiras ang sa indang kaaraman para sa sustainabling paghiro sa pagkinaaban na pangapodan na masolusyonan ang pagtios asin proteksyonan ang kinaaban. Ang mga estudyante asin kahobenesan iniimbitaran na magpartisipar asin magsabay sa diskusyon na ini. Libre po ini. I-click lang ang DZGB News Online Facebook page para sa online registration. Earth Forum Children's Edition hosted by Henry Maceda. Simulcast over DZGB AM, DZGB News Online Facebook page asin DZGB Legazpi YouTube channel.